this way. Can't get enough, so stay with me. It's not like we got big plans. Let's drive around town on two hands. And you need to know you're the only one, alright, alright. And you need to know that you keep me up all night. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Mad cooling on my clothes. Mad woman, you get close to me. Slow dance these summer nights. Our disco ball's my kitchen. And you need to know that nobody can take your place, your place. And you need to know that I'm hella obsessed with your face, your face. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad. Oh, my heart is so good, I love you so bad, so bad.
If you want to learn more, how to read charts, paano malaman ang protection, you are invited to join our masterclass natin. We'll run an 8-week session coming from basics to advanced session and the techniques that we have personally developed and long-term principles of time. No stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Every time I come around, you get it done. 50-50 love the ways. 100 racks on me, spin it back. Got a match, get lit it back. Watch the sunset, kinda. Yeah. All the knives back in my head, make my toes curl, yeah. Yeah, you got that yum. That yummy. Wala pala akong mic. Sasalita ako, Sir Richard, wala akong mic the whole time. Sabi ko nga, magandang gabi na lang. Ulitin ko na lang. Diretso na tayo, Sir Richard. Dami ko sinabi, wala pala akong mic. Diba? Okay, so pakilala natin yung speaker natin. Ang speaker natin will be, of course, no? Pasabayan natin speaker natin, no? Happy ko yung ano niyan. Yan, diretso natin. Pakita ko sa speaker natin. Saan yung aking ano? Nawala yung introduction ko sa Sir Yun. So let me just give you guys our speaker for tonight. Wala akong mic, kanina pa ako nagsasalita. Nakakainis, diba? Okay, there you go. Certified by Bloomberg, no? For those names. CF, MP, Keita, KE, diba? Instruction for Bloomberg, diba? So, ganyan katindi ang ating magiging speak for tonight. There you go. Black user na kita. May mga kalokohan dito. With 3 years of trading experience, trainer for XM since February 2020. So without further ado, I would like you to guys to meet again, no? One of our favorite coach. Yeah, Coach Richard. Pwede pa ako nasalita, sir. Ikaw na lang pakilala, sir, sarili mo. Hello. Good evening, sir. Medyo malakas ang ulan, naririnig mo? Hindi naman, okay lang. Medyo. Oo, medyo lakas, no? Oo, Uy, it's nice to be back here, sir. Sobrang nakakatuwa. Nakabalik ako dito. Ayan, di ba? So, ayan. So, again, sir, yan naman give us an introduction again with you, no, before we transition to your topic. Okay. Hi, guys. I'm Richard Caringan. I've been trading for siguro mga 3.5 years now. And isa ako sa mga instructor ni XM since last year. So, isang taon pa lang ako nagtuturo kay XM. Pero, sobrang dami na nating viewers pagdating sa mga weekly webinars natin. Kaya galing sa amin yun. Siguro yung mga kalahati, sir, galing sa inyo. Yeah, taga-spread out kami ng ano na yan, di ba? Kaya sinesend nila sa whole community yung summary. Okay lang naman yun, ha? Okay lang, walang problema. Basta huwag lang inibenta, sir. Okay na yun. Mahal kasi yung pag binenta, no? Yun lang. Diba? Guys, wala daw sounds. May sounds pa tayo. Can you confirm if may sounds pa kami o kami dalawa ni Sir Richard nag-uusap? Kasi kanina nagsasalita ako.
mga isang minuto, wala pa lang ano, di ba? Paki-check naman. Meron ba akong sounds or meron ba kami? Dami ng mga, ano to mga nagko-comment, no? Dami nito, binablock ko isa-isa eh. Bakit siya? Anong meron? Hindi ba Yun yan, Wise, I can't believe today is the happiest day for cryptocurrency. Yung mga ganun Naghahanap. eh. Saan kaya galing? May sound na daw. Yan, kaya ayun. Okay, Sir Richard, before we go to your topic, no? Bakit ito yung napili natin topic? Siguro kasi based sa mga nag-a-attend ng webinar natin, tapos yung mga nag-chat sa akin. So, yung mga forecast naman kasi natin pagdating sa yung ating Sunday na forecasting. Maganda naman yung mga forecast kasi natin. Karamihan tumatama tayo, maganda yung win rate natin. Pero napapansin ko, may mga attendees tayo na parang nagbe-break even or hindi pa rin nagpo-profit kay market, di ba? Ano yung main reason? Siguro sa nakita ko is psychology talaga kasi hindi sila marunong mag-deploy ng proper risk management. Kaya para sa akin sobrang importante yung risk management. Kahit anong strategy nila, kahit sabihin mong technical analysis, kahit fundamental analysis pa man yan, or kung ano mang analysis ang ginagawa nila, ito yung isa sa mga pinaka-importanting bagay pag nagte-trade ka, risk management. I agree. Honestly, parang ang ano ko din, insight ko din dyan. Before we actually transition to that topic, no? Kahit sobrang galing mo, isang mali mo lang. For example, sa betting trade mo, no? Lahat panalo ka from 1st to 18. Pero nagkamali ka on the 19-20 na isa, pero masyadong malaki, pwede pa rin maubos yung profit mo, no? Tama. Kahit isang mali mo lang, kahit nasabihin mong yung win rate mo 99%, tapos yung 1% mo yun yung isang beses ka lang natalo, pero nakakasulog ng account yun. Yeah, there you go. So before we actually go to our topic, no? Before we actually really go to our topic, I would like to ask the audience, no? In your trading, in terms of pili kayo, yung system na ginagamit nyo, yung trading techniques, risk management, and then risk management and trading psychology. When it comes to percentage about risk management, gaano mo siya kalaki kino-consider in terms of 1% to 100%. So, example, risk management ko dapat 30%. 60% ko is psychology, 10% lang yung technique. So, that's how I decide in terms of risk management. How about the audience? Kaya I want to hear from the audience, no? I go Sir Richard, in terms of risk management, sa ano mo? Based on your experience. Sa akin, number 1 talaga dapat yan. Regardless kung saan ka nagsimula, regardless kung ano yung strategy na ginagamit natin, hindi pwedeng mawala ito eh. Parang 100% dapat nandun to kahit anong strategy yung gagawin mo. Correct. So in terms of percentage, mas malaki siya. Mas malaki talaga siya. Oo, mas malaki siya. Yun. Which is sa'yo? Siguro, sasabihin ko nga, parang sa akin, at least 100% dapat nandun yung yung risk management mo. Tapos, basta kahit anong strategy yan, 100% dapat nandun ka. Kumbaga, sasakupin niya yung lahat. Yep, correct. So kasi minsan nawawala no? Talaga yun yung nakakalimutan. Bakit kaya, no? Bakit kaya tingin mo before we go to your nasa presentation mo ba yan, no? Baka nasa presentation mo yun, ha? Ay, wala na. Isa lang naman yung pinaka main reason, greed eh. Greed and fear, syempre. FOMO, yung mga ganun. So, psychology eh. Umaga, pagpapasok ka sa trade, nangihinayang ka kasi mas malaki sana yung kikitain mo, or halimbawa, nakita mo, natatalo ka na, lakihan ko na lang para konting angat lang eh, medyo mabawi ko na kagad siya. Yung mga ganung bagay. Correct. Ayan guys, so walang sumasagot. Tingnan natin kayo guys, in terms of risk management, bakit namin pinili to for you guys? And ilang percent to sa current nyo na ginagawa ngayon? Example, sa trades mo, kino-consider ko risk management 50% lang. Kino-consider ko ang psychology more than that. So how about the others? May napaaray sir. Aray daw sabi ni Gian. Ibig sabihin na experience. Actually, to be honest siguro lahat ng mga trader na experience talaga yung hindi nag-deploy ng proper risk management. Basta nag-start ka, feeling ko lahat na experience na yung ganung bagay na ang dami mong magagandang trades, pero yung isang trade lang talaga yung nagpasunog sa account mo. I think karamihan sa atin, 99% siguro sa atin experience yan.
Yeah, correct. That's siguro tayo na experience yan bago tayo nagtino. ang tanong Diba? ang tanong hanggang kailan mo siya may experience? Yun, diba? Tama yun. Okay. So with that guys, it's 8:10. It's 8:10 right now. Ayan. So I think dapat siguro pag-usapan natin para if may question kayo, maitanong nyo na kay Sir Richard habang maaga pa later, no? So let's go, Sir Richard. Can you ano siya with your topic for tonight? So with that guys, can I ask everyone, no, to type in let's go, Sir Richard. Para magsimula Sir Richard. Pag wala yan sa chat box, hindi magsasalita yan si Sir Richard sa ano topic nyo, di ba? Excited now. Diba? Excited now dito sa topic natin. Yan, sige, tayo natin yung mga natin kung ready na ba sila. Let lang yung sinabi ni JC. Nakulangan siya. Nakulangan. Sobrang excited. Let lang tapos na enter. Let's go, Sir Richard. Sabi ng Jorandel. Sir, tignan natin kung gaano ka-active yung audience natin. Yan, totoo. Sabi ni Sir Vincent, let's go, Sir Richard. Sabi ni Ma'am Gwen, let's go. Shout out daw sa mga nanakit dyan. Sabi ni Ian. Diba? Ferdinand Largo, let's go daw. Alea, let's go. Benji, let's go. Ayan. Sir Ibanez, let's go. Sabi ni Joshua. Oo, ang dami na. Okay, mukhang active na sila. So, talagang active sila. Sabi ni Sir Rosante, let's go. Diba? So, they really wanted to learn from you, sir. Okay, so without further ado, I will turn you over to our speaker for tonight from Bloomberg, no? From Bloomberg himself. Let's go, Sir Richard. Let's go! Okay, hello, good evening. So, let's start. So, simulan natin para matapos natin agad to. Okay? Correct. So, yung pinaka-topic natin tonight would be risk management. Yung risk management na gagawin natin, hindi lang to applicable pagdating sa Forex. You can use this in any kind of trading that you do. Pwede sa stocks, pwede sa commodities, sa gold, at kung ano-ano pang bagay na pinapasok po pagdating sa trading. So, magiging useful sa inyo kahit hindi kayo nagtatrade ng Forex. Okay. Mm-hmm. So, eto, isa sa mga pinakagusto kong every battle is won before it is fought. Bakit ba ganun? Ano ba yung main reason bakit sa simula pa lang alam mo nang may chance ka nang manalo, di ba? Kasi number one, nagpaplano ka, okay? Kasi pag ang isang bagay hindi mo pinaplano, mas less yung chance na manalo ka, di ba? So, even di ba sa war, sabi ni Sun Tzu. So, ito yung isa sa pwede nating i-apply pagdating din sa trading, okay? Bago tayo manalo, kailangan talagang pinaplano muna natin lahat. Hindi pwede yung ura-urada lang na gusto lang natin mag-trade. Nabasa natin sa GC, sabi, buy Euro USD. So, ikaw naman, dahil nakita mo sa GC, pinag-usapan, ikaw hindi ka pa masyado marunong mag-trade, ikaw, iti-trade mo na kagad yun. Without even checking, paano ba nila nakuha yung bias nila? Ano kaya main reason nila? Yung mga ganong bagay. So, dapat hindi ganon. Dapat well-planned pag nagtitrade tayo. Okay? Ano ba yung risk? Number one, ano ba yung risk? It is the likelihood of incurring a loss in your trades, capital, or even in your entire account. So, pag sinabi nating risk, ito yung potential na matalo tayo sa ginagawa nating trading. So, dito pag-uusapan naman natin, ano yung risk management? Risk management is the process of protecting your trading account from losing majority or all of your capital. Kasi pag hindi tayo nagde-deploy ng proper risk management, ang pinaka-worst na pwede talaga mangyayari sa atin is masunog yung account natin, which is ayaw naman natin. Siguro karamihan sa inyo na nagtitrade na-experience na yung masunugan na account. Kahit ako siguro, ilang beses na eh. Ikaw sir, ilang beses ka nang nasunugan na account? Ako di ko na mabilang. Nagpasa sa daliri ko siguro. Hindi ko na mabilang. Ilang beses na ako nag-deposit. Hindi ko na mabilang. Oo, nung nagsisimula. Pag nagsimula ka talaga, normal lang yan. Okay, tama. Pero ang question is, yung nawawala ba sa'yo, nakaka-apekto ba sa'yo? Makakatulog ka ba sa gabi pag nawala yung capital na yan? Or malaki. So, once na ikaw, yung capital mo nung nasunog, tapos na problema ka, hindi ka na makatulog, nag-aaway na kayo ng asawa mo, yung mga ganong bagay, ibig sabihin yan, may mali sa ginawa mo. Baga, hindi mali yung pagkatalo mo, mali yung pagde-deploy mo ng capital mo. Yung pinaka-main reason. So, bakit ba importante ang risk management? Pinakauna, syempre, protection ng capital. And aside from capital, paano mo protektahan din yung gain natin? So, hindi lang porket gain na yan, hindi mo na po protektahan yan. Minsan kasi ang gusto natin ito, panalo na ako ng ganitong amount. So, pwede ko lang i-risk yung buong amount na to kasi panalo ko lang din naman to. So, yun yung minsan nagiging maling concept natin pagdating sa trading.
regardless kung capital yan or regardless kung gain yan, treat them as equal. Okay? Sabi nga ni Anton Kels sa mga idol ko na mga mentor, sabi niya, kung paano mo daw tinitreat yung $20, dapat ganun mo rin tinitreat yung $1,000. Kumbaga, dapat hindi mo binibigyan ng weight na porkit mas maliit yung isa, mas malaki yung parang ibibigay mong importansya sa isang bagay. Ano, 20 versus 1,000. Okay? Kailangan meron kang equal treatment sa kanila. Kahit na yung isa't maliit lang, yung isang malaki. Pagdating sa trading, treat them as equal. Okay? So, pangalawa, to have less emotion in trading. Kasi alam ko ito yung pinaka nagiging isa sa, siguro sabi natin na reason kung bakit madalas tayo natatalo, yung emotion. Emotion na instead na panalo na tayo, talo na ako ng konti, cut loss ko na. O kaya, panalo na ako ng $100, panalo na ako ng $200, baka maging 300 pa yan. O kaya, naging 300 na. Di ba ganito yan eh? Pag nagsisimula, pag mga bagong trader tayo ganito, okay, panalo na ako ng $100. Tapos, sige, antayin ko na lang ba hit yung $150. Pag na-hit na yung $150, ko-close ko na yan. Mamaya nakita mo, nasa 150 na. Tapos pag tingin mo ulit, nasa 160 na. Hindi, kaya siguro to sa 200. O kaya, pagdating ng 200 naman, hindi, konti na lang, sa 250 na lang, magko-close na ako. Tapos mamaya, nakikita mo, dahan-dahan mo nga baba. Panalo ka na ng 250, tapos naging 200. Sabi mo, siguro i-close ko na lang pag naging 150 ko close ko na yan. Tapos nakikita mo dahan-dahan bumababa sa $150 so naging 170, 160 tapos may hit na yung stop loss mo. Gagawin mo, ida-drag mo yung stop loss mo, di ba? Lalagay mo na lang sa 100 kasi sayang 100 pa rin naman yung gain ko eh. Okay lang naman kahit patalo yung yung additional 50 panalo pa rin naman ako ng 100. At the end of the day, makikita mo yung profit mo nagiging zero na. So once na dumating na sa zero yan, sa isip mo, ganito na lang siguro. Ibabalik ko na lang siya sa dating stop loss ko na risk na $10 or $20. Tapos kung ma-hit na yan, edi out na ako. Tapos ano yung kalimitan na nangyayari? Sorry to cut you, sir. Yes. Nag-hang daw tayo, no? Nag-hang daw tayo on the audience. Let's try to check. Guys, is our connection okay ba? Parang tayo lang nag-uusap kasi. Nag-hang tayo. Sige. Okay. Sige, let's try to ask our audience. Guys, okay ba kami on your connection with you guys? Okay ba ang connection natin lahat? So we can refresh this one, no? Okay naman daw. Okay daw. Sabi ni Ron Yatan, okay daw. Baka dahil sa lakas lang ng ulan sa lugar nila, sir, no? Baka no. Yes po on my end. So baka baka depende sa internet din, no. Pero ako dito din sa ginagamit ko, streamer is if your Wi-Fi connection is unstable, no? Yan, okay na daw. Okay. Yan, so guys, lang if medyo laggy, just cut us off so we can actually refresh the site, no? Okay. Sige. Sorry, Sir Richard. Okay lang, no problem, sir, no problem. Anyway, recorded naman to, so pwede nilang balikan anytime. Correct. Sige. Okay. Good. Okay, next, to control your trade. Syempre pag meron kang proper risk management, halimbawa, ang i-risk ko lang is certain amount lang. Tapos gusto mo pang mag-trade. Nakita mo, yung naka-risk mo pero medyo malaki na. Ito yung magko-control sa'yo, hindi mo na ako mag-trade. Mag-wait and see na lang ako. Tingnan ko na lang next time. Kasi hindi naman naubos ang opportunity kay market. Nandiyan pa rin naman yan anytime. Okay? Number 4, yung pinaka-importante para sa akin, kailangan mo ng risk management para makatulog ka sa gabi. Kasi once na ikaw hindi ka na nakatulog sa gabi, malamang medyo malaki na yung capital na deploy mo, di ba? Minsan, akala natin okay pa yung capital natin, akala natin okay pa yung risk natin, pero maya't maya every hour, titingnan mo yung trades mo, panalo ba ako, talo ba ako, yung ganon. So, once na hindi ka nakakatulog, isa lang ibig sabihin nun, masyadong malaki yung nilagay mong capital, masyadong malaki yung ni-risk mo. So, minsan, hindi lang tayo pagtatatalo tsaka tayo hindi nakakatulog. Minsan, kahit na panalo tayo, minsan hindi rin tayo nakakatulog kasi hindi tayo mapakali na, ang laki na ng winning ko. Malaki yung winning mo kasi baka malaki yung ni-risk mo. So, again, pag ikaw hindi ka nakakatulog sa gabi, ibig sabihin may mali dun sa trading style mo, may mali dun sa nire-risk mong capital. Okay? And yung isa pa sa pinaka-importante is to be able to trade another day. Kasi hindi natin kayang sabihin na kaya nating manalo 100% of the time. Pero pag natalo tayo, kailangan
bukas may pang-trade pa tayo. Sa isang araw, kaya pa natin mag-trade. Para halimbawa, 5 beses tayo natalo sunod-sunod. Pero yung pang 6 day pala ng trading natin, ito yung ito yung magbibigay ng magandang gain sa atin. Okay? Paano pag halimbawa, naka 3 days kang talo, tapos yung 4th day, wala ka ng capital, yung pala nung pang 4th day na yon, ito na yung magandang trade idea na dapat magbibigay sa'yo ng magandang win rate. Sayang naman. Kaya, kailangan natin ng risk management para may pang trade pa tayo ulit bukas. Okay? Ano yung most common question that I receive pagdating sa trading? Siguro ito, how much should be your capital pagdating sa trading? Magkano nga ba? Sa tingin nyo, magkano yung capital na sizable pagdating sa trading? Parang feeling ko sa'yo, Sir Richard, sa capital mo dapat 1 million eh. Hindi rin. Malayo pa tayo dyan. Sige. So, about for the audience, how much yan? Ang napakagandang question. How much do you think you should have, no, as a starting capital? So, ano ba to, Sir Richard? Qualify the question. Is this newbie, walang experience, o kahit pa paano may experience na? Regardless siguro kung bago ka or ano ka na, or sige, sabihin na natin kung bagong trader ka na lang. Halimbawa, bago ka pa lang natuto mag-trade, magkano kaya yung dapat mong capital? Yan. Ito yung talagang, pag nagme-message sa akin, sir, magkano ba dapat ang capital ko? Yung usual talaga na tanong na nare-receive ko. Ito yung pinakamarami. Correct. So sabi ni Gian is, dapat daw ito yung capital na willing to lose ka. Willing to lose. O ano ba yung willing to lose mo? Kasi marami yan marami bagay. So, para sa akin kasi, kung nag-start ka ng trade, diba, usapan natin, nag-start ka. Para sa akin, hindi mo kailangan ng malaking capital. Okay? I strongly suggest mag-start ka sa sobrang liit lang na capital na ang ginawa ko kasi na nagsimula ako. Actually, hindi. After a few months na nagsimula ako, ito yung strategy na ginawa ko. Nag-set ako sa sarili ko ng magkano ba yung pwede kong matalo sa isang linggo? Na pag sa isang linggo, okay lang. Na pag natalo ako ng ganito sa isang linggo, may kakainin pa ako next week. Parang gano'n. Parang kung ito yung capital ko, okay lang, matalo to ng this week. Next week, pwede ulit ako mag-deploy ng ganitong capital. Mm-hmm. Correct. Sa inyo, siguro, ako na nagsimula ang capital na ginagamit ko, ito, maniwala kayo sa hindi, pero ang ginagawa kong capital is between $30 to $50 a week. Okay? So, kung matalo, bawa, ang pinaka-rule ko, pag natalo ako ng $30 to $50 ngayong linggo, next week na ako mag-trade. O, halimbawa, Tuesday pa lang, natalo na yung $30 to $50 ko, wala na akong trade this week. Next week na ulit ako. Sabi dito ni Mark, 200 USD test. Sabi ni Benji, sa newbie para sa akin, 1K pesos. Noronyatan said, 500 USD dollars. Vincent said, wag nyo pong iutang yung kapital. Yun matindi. Tama. Tapos sabi ni Noronyatan, i-highlight natin to, 500 plus bonus ni XM na 100%. Tama, maganda yan. Actually, inano ko na yan, tinake advantage ko na yan. Sayang kasi di-deposit ka ng ganitong amount, tapos may additional bonus kang 100, di na-double yung capital mo, di ba? Tradable naman yun Bakit hindi mo gagamitin? Sayang. Correct. Okay? Yes. Okay. So, sa akin, ganon. Sa akin, as a beginner trader, ang pinaka-suggestion ko, mag-fix ka lang muna sa certain amount per week na capital, na ito lang yung kaya kong i-lose. Okay? Kung kaya mong magpatalo ng 5,000 a week, edi yun ang capital mo. Kung ang kaya mo lang is $10 lang per week, edi yun ang capital mo for the whole week. Anyway, kahit na gano'n naman kalit yung capital mo, pwede ka pa naman mag-trade ng Forex kasi meron tayong tinatawag na leverage. Okay? So, yung leverage natin is, ito yung multiple ng capital mo. Halimbawa, binigyan ka ni broker ng 100 leverage. Okay? Tapos nag-deposit ka ng $10. So, yung $10 mo na yun times 100, yun yung pwede mong i-trade. Yung pwede mong gawing capital pang trade. Kaya may tinatawag tayong leverage. Okay? So, take advantage yung leverage yan. Ang maximum leverage na binibigay ni XM is 888. Okay? So, imagine mo na yung $10 mo times 888. Yun yung maximum na pwede mong i-trade. Diba? Di malaking capital na yun. And then, doon ka mag-start, doon ka mag-deploy ng proper risk management para kahit na maliit yung ginigain mo, okay lang kasi nagigain ka pa din naman. And then, for beginner trader, ang pinaka-suggestion ko, since nagsisimula kayo, huwag kayong magpo-focus muna sa dollar value. Kasi yun yung nagiging, para sa akin siguro mali ng mga bagong trader. Naka-focus agad sila dun sa dollar value na kikitain nila. Na porket $1 lang yan, $1 lang kinita ko, ang liit naman. So, sa akin, wag niyong titingnan yun.
tingnan nyo yung consistency nyo na makakreate kayo ng tinatawag nating pips. Okay? Pips is the change in prices. Ito yung count natin ng move ng currency. Okay? So usually that's a fourth decimal point, and I think na-explain ko na yan before. Yung pips na yan, ito yung tina-target natin. Ilang pips yung kaya mong i-create sa, halimbawa, ako, pinaka-sinasabi ko sa mga attendees natin sa mga webinar, target ka lang muna ng 100 pips a week. Be consistent na mag-target ng 100 pips a week regardless of your capital. Kahit ang capital mo, $10 lang, $20 or $30, basta focus ka on creating a certain number of pips. 100 lang. 100 lang a week. Kung ang normal, bibigyan kayo ng idea, ang normal na galaw ng isang currency sa isang araw is between 60 to 80 pips. Okay? So yun yung galaw niya. Ibig sabihin, nag-up and down yung isang currency pair ng 60 to 80 pips. And you will only be targeting 100 pips for the whole week. Sa tingin nyo ba, sobrang hirap i-attain yung 100 pips a week sa galaw ng isang currency pair na 60 to 80 pips a day? Hindi. Kasi, divide mo, 20 pips a day ka lang. Kung araw-araw ka lang trade. Diba? Yun. Yeah. Pero pwede isang trade nga lang yun, sir, or dalawang trade nga lang yan, 100 pips a week. Pero sir, bakit naman, ang tanong, bakit po ta-targetin yung 100 pips? Pwede ka naman mag-target ng 500. Pwede ka naman mag-target ng 1,000. Ano yung mas madaling i-attain? Or ano yung mas madaling makuha? Yung 100 pips or yung 500 pips? Siyempre yung 100 pips, di ba? Ang nangyayari lang dito is instead of increasing your target from 100, 200, 300, increase mo na lang yung lot size mo. Dahan-dahan mo siyang increase. Kung halimbawa, consistent ka na, sir, sa strategy ko, consistent na akong gumagawa ng 100 pips a week. The next thing you would do is dahan-dahan mong increase yung capital. Halimbawa, nag-start ka sa 0.01. Okay? Mag-notes tayo konti para... Ayan. Halimbawa, start tayo sa... dito na ako mag-drawing. Halimbawa, start tayo sa 0... Bakit wala? Yan. So, while you're... Ayan pala. Okay. Ayan. Okay. Okay, so halimbawa start ka sa 0.01 na lot size. Okay? Magkano ang equivalent nito? So usually, if you're trading major pairs, ang equivalent nito is around 0.10 cents per pip, di ba? Yan yung value niyan eh. Pag nagka-trade ka ng lot size na ganito, every pip move is 10 cents per pip. Okay? Now, if you're targeting 100 pips, magkano lang to? This is around $10. $8 to $10. $10 lang yan, yung 100 pips mo. Okay? With the same target of 100 pips, kung consistent ka nang gumagawa ng certain number of pips a week, kung consistent ka nang gumagawa ng 100 pips, ang gagawin mo na lang, increase mo na lang lot size mo. Halimbawa, yes, consistent na ako. 3 buwan na ako gumagawa ng 100 pips a week. Okay? Increase mo lang, halimbawa, kaya mo nang mag 0.05. Okay? Now, this is 50 cents per pip, di ba? That's 0.50 cents per pip. And this is already $50. Oh. Nag-exert ka ba ng additional effort dun sa pag-target? Hindi, di ba? You will deploy the same strategy of targeting 100 pips but with a different lot size. So, dito wala kang additional effort na gagawin kasi kung halimbawa, dadagdagan ko yung target ko, gagawin kong 200 pips, di ba? Siyempre, magdo-double ka rin ng effort na gagawin mo kasi nag-increase ka ng target eh. So, yan. Sana may napulot kayo doon. Yun yung pinaka-concept ko. As a beginner, focus on creating pips rather than the dollar value. Okay? Yung dollar value, yung gain nyo, it will follow in the future pag naging consistent na kayo. Yan. So, may question dito. Anong suggestion yung account type? Pag mga pip yan, okay lang, whatever. As a beginner, I suggest mag-start kayo sa kung medyo hindi ganun kalaki naman yung capital mo. Halimbawa, sabihin natin, ang capital ko, kaya ko lang mga $20 a week, di ba? E di gamit ka ng micro account lang. Tapos yung minimum lot size natin na 0.10 muna. So that's 1 cent per pip naman. Yun yung para sa akin. Habang nagpa-practice ka, kasi wag nyo kaming tularan. Ako, I think siguro si Sir din, na siguro nung nagsimula tayo na wala tayong maayos na mentor or na nag-deposit tayo na medyo malaki-laki tapos at the end of the day, talo rin tayo. Deposit ka ng 500 tapos after a week, talo ka, di ba? Correct. Yes. Yan. So, yung
yung mga pinagdaanan namin, wag niyo nang pagdaanan. Abaga, ano na lang, matuto kayo doon sa pinagdaanan namin, tapos wag niyo nang gayahin. Sayang capital, ang laki sayang din yung pera, di ba? Honestly, usually kasi, alam mo naman, pag hindi, gusto nila muna ma-experience bago na. Wag na. Kahit feeling ko, di ba? Usually, ganyan din eh. Like, sige, ano muna ako, ano ko muna din, saka natin gawin. Parang, usually, ganun eh. No? Ganun, saka hihingi ng tulong pag always, pag pagsunog na. O kaya pag yung $500 mo, negative $400 na, tsaka kahihingi ng tulong. Oo, di ba? So, yun yung usually problem pagdating sa mga ganyan. Pag ayaw mo na mag-aaral, no? Kasi parang nadadalian minsan, no? Tapos, at first eh. Yan, parang minsan ganun din eh. Mas magaling naman siguro ako doon, no? Parang ganun. Honestly, may ganun din, no? Mas malaki kinikita ako eh. Mas malaki kinikita ako, mas magaling ako doon. Pero hindi mo alam, bull market lang. Bull market lang, sir, lahat pataas. Pero pag bear market na, wala na, tahimik na siya. Okay. Go ahead, sir. Okay. Next. How do you apply risk management? Ito, pag-usapan na natin to. Number 1, kailangan pinaplano nyo yung trade nyo. O, hindi yung pwedeng bara-bara. Katulad ng sinabi ko kanina, hindi pwedeng bara-bara. Kailangan, kung gusto mo mag-trade, well-planned yan. Kumbaga, meron kang tinatawag na trading plan. Ano yung gagawin mo bago ka mag-trade? O, sa pagising mo na umaga, pag-open mo ng computer mo, bago ka mag-open ng trade, ano yung mga susundin mong rules? O, dapat nag-toothbrush muna ako. Diba? Dapat, nakita ko yung balita, wala akong nakikita pangit na balita. Mukhang kagabi nung US market, ganito yung nangyari, masaya sila. Yung mga ganong bagay. O kaya, kailangan, pag nag-trade ako, kailangan hindi mainit ang ulo ko. Kailangan hindi ako sobrang saya. Kasi pag sobrang saya, nakaka-apekto din yan. Yung sobrang lungkot, nakaka-apekto din yan. Kailangan yung attitude mo or yung nararamdaman mo during nung magte-trade ka, kailangan medyo normal lang, hindi pwedeng mga extreme. Okay? Paano pag may nakitang pangit on the day? Okay lang yun. Pag medyo may hindi magandang nangyari, usually pag medyo may masama kang balita, usually pwede kang umalis sa trade. Kailangan nandun sa plano mo yan. Bakit? Kasi nakaka-affect din sa trading, to be honest. Malaki yung effect doon pagdating sa trading. Okay? Yung psychology natin. Kaya may mga certain rules kang dapat sundan. So kung wala pa kayo mga trading plan, I think kayang-kaya kayong turuan ni sir ng trading plan, di ba, sir? Ayun. Correct. Yeah. Next would be, i-define natin yung risk natin. Parang sinabi ko kanina, di ba? Kailangan may definition ka. Magkano ba yung maximum loss ko per week? So from there, magkano yung maximum loss ko naman per trade? So, halimbawa, meron akong $30 capital. Okay? Siguro sa isang trade ko, pwede ako mag-risk ng $1 lang or 50 cents lang. So, mga ganong bagay, kailangan naka-define yan. Hindi pwede yung pag nag-enter ka ng trade, tsaka mo i-compute, ito yung loss ko. Hindi pwedeng ganun. Kailangan, bago mo pindutin yung buy or sell, kailangan na naka-define na lahat yan. Ilan yung i-risk mo, ilan yung target mo, and so on and so forth. Then, kailangan, alam mo rin kung saan ka mag-out, alam mo rin kailangan ka mag-take profit. Para sa akin, this should be hard stop. Okay? Pag sinabi nating hard stop, once the placement and stop yan, hindi mo na pwedeng galawin yan na palaki. Okay? Halimbawa, nag-risk ako ng $5. Okay? Hindi pwedeng habang lumalapit yung price dun sa $5 mo, minumove mo rin yung stop loss mo. Kailangan hard stop yan. The only time that you will move your stop loss is on the positive side. Okay? Halimbawa, yung risk ko na $1, tapos nakita ko yung trade ko, panalo na ako ng $2. So that's the time na pwede mong i-move yung stop loss mo to break even. Pero hindi palaki, hindi opposite. Kailangan papunta dun sa lumiliit yung risk. Okay? Yung iba kasi, habang lumalapit din ng stop loss, ginagalaw din nila. Sino yung mga ganyan sa inyo? Umamin kayo. Ako, present ako yan dati. Yung by example, mahilig gumamit ng moving average. So, magka-cut loss daw pag nag-breakdown na sa EMA 20. Tapos, may EMA 50 pa, malapit. Breakdown. EMA 100. Last resort. EMA 200 pa. Tapos 618 Fibonacci, wala na. Lakas na. Tama. Diba? Oh. No, God, please, no! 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 Wag daw, guys. So, okay, so that's dapat hard stop. Okay, next would be acceptable risk-reward ratio. Ito, i-drill down natin ito mamaya ng mas malalim. Tuturuan ko kayo dito ng mas malalim na pag-usapan natin yung risk-reward ratio na yan. Okay? So, how do you plan your trade? So, paano ka ba talaga nagpa-plan ng trade?
Ako, you can use these different kinds of analysis. Number one, you have fundamentals. Pag sinabi natin fundamentals, you study the economics, geopolitical events, at kung ano-ano pang tungkol sa ekonomiya ng isang bansa or anything na tungkol sa economy. Okay? And then you have technical analysis. This is the charting. Okay? Chart ka, titingnan mo yung chart, tingnan mo yung mga indicator, and so on and so forth. And then, you also have the sentiment analysis. Pag sinabi nating sentiment, basically, tinitingnan mo lang yung mood ng market. We have two sentiments sa market. We have risk on and risk off. Unfortunately, hindi ko kaya ma-discuss ng maikli yan kasi medyo mahaba ng konti. But I always discuss that sa mga Sunday webinar natin. So, every Sunday, dinidiscuss ko yung sentiment analysis. And then, lastly, you have correlations. Pag sinabi natin correlations is, dapat halimbawa, nag-trade ako ng AUD-USD. Okay? Pwede pa ba ako mag-trade ng AUD-JPY? Para sa akin hindi kasi they are correlated pairs. Pag sinabi natin correlated pairs, pag si AUD-USD lumilipad, most probably si AUD-JPY lilipad din yan. Okay? So, yung correlations na yan, ang best way to test it is pagpa-plot mo ng dalawang currency pair. You can use trading view. So, una, i-plot mo muna yung isang pair, tapos ilagay mo ipatong mo lang yung isa. So, kaya-kaya nyo gawin yan on your own. I-plot nyo lang. Kung nahihirapan kayo, dinidiscuss ko rito dun sa mga webinars natin. Okay? Next would be defining your risk. Ayan, discuss ko na kanina, di ba? So, ang siguro pinaka-basis natin kung maayos ba or tama yung risk natin is, para sa akin is kung nakakatulog ba tayo ng mahimbing sa gabi. Once na hindi tayo makatulog, alam mo may mali na yan. Okay? Kung sa umpisa, okay lang kasi excited ka mag-trade. Pero pag tumagal na, ilang months ka na nagtitrade tapos hindi ka pa rin nakakatulog sa gabi, malaki na yung risk mo. May something na mali na dun sa dinedeploy mong risk. Okay? Last would be, if I lose my capital, will it affect my day-to-day life? Ayan, self-explanatory na yan, ha? Once na yung capital mo medyo malaki, tapos natalo ka, pag pinalayas ka ng asawa mo, alam mo lang may mali din. Okay, now, pag-usapan muna natin yung paano, kasi tuturo ko sa inyo kung paano mag-compute ng risk, di ba? So, pag-usapan natin yung standard, yung accounts, different type of lot sizing. Okay? Nananakit si Coach Richard. Hindi ko nananakit. Sinasabi ko lang po yung pawang katotohanan. Kasi kung hindi si capital niyo yung magpaparamdam sa inyo ng sakit. Kahit ako na lang, wag na yung capital niyo. Di ba? Mas magandang kami na lang yung magparamdam ng sakit kaysa yung capital ninyo. Correct. Kaysa palayasin ka ng asawa, mas mahirap yan. parang feeling ko to si Gian ngayon, sir. Pakita ko video, sir. Pinagdadaanan niya ito si sir. Okay. I-share mo sa akin yan offline, ha? Okay. Go ahead. Okay. Go. So, eto, alam ko sa inyo, yung iba sa inyo, medyo nalilito pa pagdating sa placement ng lot sizing. Okay? Ang lot sizing kasi ganito. Ito, basic USD pairs lang to. May mga ibang computation tayo pagdating sa cross pairs. Okay? Ang lot sizing natin, pag nag-deploy ka or pag nag-input ka ng one lot size, so ito yung makikita mo dito. You are already trading 100,000 units ng base currency. So, if you're trading Euro-USD, pag gumamit ka ng one lot size, ito yung tinitrade mo. 100,000 euro. Okay? Every pip move niyan, it gives you $10. O imagine mo na lang, ang galaw ng isang pair is around 60 to 80 pips sa isang araw. Ngayon, kaya mo bang makuha yung loss na yan yung isang pip na yan, baka seconds lang ang galaw niyan. Okay? Kaya mo bang magpatalo ng $10 per pip? Kung hindi, try mong gumamit ng lower lot size na 0.10. So if you're using 0.10, that's already 10,000 euros if you're trading Euro-USD. Okay? Ang equivalent niyan would be $1 per pip. For beginners, ito yung sinasuggest natin. 0.01 lang na lot size. And you are trading 1,000 euros. Okay? And then ang galaw niyan is around 10 cents per pip. So, that's 60 to 80 pips. Hindi na masyado masakit yan. Okay? Kung nabibigatan ka pa dyan, pwede kang gumamit ng micro account. So, ito yung micro account natin. So, if yung micro account mo, if you're using one lot size, yung kanina, standard yun na. Ngayon, micro account. If you're using one lot size, ang equivalent nito sa standard is equivalent to 0.01. Yan yung katumbas doon
Pag kinonvert mo yung micro account to standard, 0.01 yan. Okay? Pag standard to micro, yung 0.01 mo, ito po yung equivalent. 1.00 na gagamitin mo dito. This is a micro account. Okay? So that's 10 cents per pip. Okay? Kung mabigat pa rin sa yung 10 cents per pip, okay lang naman. Pwede kang gumamit ng mas mababang lot size. So pwede kang gumamit ng 0.10 sa micro account and equivalent niyan is 1 cent per pip. Sir, hindi ko na mararamdaman yung kita ko yan. Okay lang naman. Wag mo problemahin, di ba sinabi ko kanina, huwag kayo mag-focus sa dollar value. Focus muna kayo sa pag-create ng pips. Yun lang muna yung focus natin. Ito, from this lot size, yan, pwede ka na mag-capital dyan ng mga $20. Yung $20 mo dito sa ganitong lot size, tatagal na yan. Okay, sobrang tagal na yan. Basta wag ka lang maglalaki. Halimbawa, naka-5 panalo ka na. Yung pang-anim mo, ginawa mo, ano ka na? 10. Kasi sunod-sunod na panalo mo eh. Baka yung next na trade mo, baka panalo ka ulit. Yun yung mga nagiging mali natin eh. Naniniwala tayo sa baka. Yes, sir. Sa micro account, pwede ba gumamit ng 0.01? Hindi na. Sorry. Sad to say, hindi na tayo pwede gumamit ng 0.01 kasi that's below 1 cents per pip eh. Hindi na talaga natin mararamdaman. So wala tayo mararamdaman yan. Kung hindi mo kaya yung ganitong amount, pwede ka muna mag-demo account. Gamit ka na lang muna ng demo, di ba? Oh. At least ito, once na gumagalaw yung pip mo, nakikita mo, may nagbabago sa account mo, gumagalaw din yung value ng account mo, di ba? Ayun yung mas maganda. Okay. The ideal, pag nagde-define ka ng risk, ang pinaka-ideal should be 1 to 2% lang ng capital mo. Pero yung ginawa nating computation ka na, this is different kasi maliit lang inilagay nating capital. But if you're deploying a medyo mas malaking capital like $100, $200, the ideal risk should be between 1 to 2%. Actually, 2%, malaki na yan. So pwede kang nandun ka lang sa 1%. O, halimbawa, if you have a capital of $50 at 1% yan, yung per trade mo, 50 cents per pip lang. Okay? Sorry, 50 cents lang ang talo mo dito. Yung naka-risk mo per trade. Okay? Ito, para sa akin, applicable lang to sa sobrang laking account, sa malaking account. Okay? Pero kung ang capital mo is between mga 30 to 50, pwede mong i-deploy yung kanina na minimum na sinabi ko na 0.01 lang. Okay? Pero pag medyo lumaki na yung capital mo, dapat ito na yung dinideploy nating risk. The ideal cash na nagiging capital natin should not be, number 1, dapat hindi yung emergency fund. Okay? Hindi rin yung tuition fee. Hindi ka rin dapat nangungutang ng pang-capital. And hindi dapat yung mga importanteng funds. Okay? Kasi once na ito yung nilagay mong capital sa trading mo, ito na yung start na hindi ka na nakakatulog sa gabi. Okay? Pero kung halimbawa, meron akong 2,000 gawin kong capital this week, tapos pag natalo ka, isipin mo na lang, pinang-dinner out mo sa labas, di ba? Sana lahat wala nang nararamdaman sa pagtitrade. Kaya-kaya niyan. Ay, yan. Basta sakto lang sa 1 to 2%. So, meaning example, sir. So, according to your example, you have a capital of $100. 1% of that per talo is $1 lang. $1 lang. Diba? So, parang di masakit, ba? Hindi talaga masakit yun. Kasi kung maglalaki, albawa, naglagay ka ng $100 capital, tapos ang risk mo, ginawa mong $20. Siyempre, medyo masakit yun, di ba? That's 20% of your capital. Medyo mapapaisip ka na, baka maubos agad, di ba? Medyo nakaka-affect yan. Kailangan, hindi sobrang liit, na hindi natin papakialaman, parang wala tayong pakialam sa trade natin. Hindi naman sobrang laki na parang, hindi naman tayo makatulog. Okay? So, defining your risk. Meron tayong mga lot size calculator. You just can search once na mag-Google ka, lot size calculator, Forex lot size calculator. Even XM, we have a Forex lot calculator. Marami naman tayo mapoprovide yan na lot size calculator kung hindi mo alam i-compute yung 1%. So basically, ang itsura lang, ganito lang naman itsura ng natin, lot size calculator. Input mo lang magkano yung capital mo, halimbawa 100, tapos ilang percent yung i-risk mo. Tapos yung trade mo, halimbawa 50 pips yung risk ni-risk mo. Okay, tapos i-compute niya na ilan yung position size mo, kung standard lot, ito yung size mo, kung micro lot, ito yung size nyo. Ibibigay ko na lang yung link mamaya kay sir para ma-share sa inyo itong ginagamit kong lot size na medyo simpleng lot size lang. So, madali naman siyang matutunan. So, once na nag-input ka, ang input mo lang naman, account balance, percentage risk, tapos yung stop loss in pips. So, ilan ba yung pips na nire-risk mo dun sa trade mo? Halimbawa, based sa support and resistance, so if you're using a support and resistance, tapos nakita mo, halimbawa, ito yung movement ng price, okay? Tapos nandito yung price. And then, gusto mo mag-buy.
So you have to buy here. Naglagay ka ng buy dyan, tapos nandito yung stop loss mo. So feeling mo, pag na-break itong support na to, magka-cut ka na. So you put your stop loss here. Okay? So dito, sa stop loss na to, ito yung ilalagay mo. Ilan ba yung pips na to? Yun yung ilalagay mo dito sa stop loss. And then, from there, makukompute mo na kung ilan dapat yung lot size na gagamitin mo. From here. Yan. Ito medyo advanced ng konti. As a beginner, pwede mong hindi to gamitin kasi pwedeng mag-focus ka lang dun sa sinabi kong lot size kanina na minimum lang muna. Yung 0.01 for standard or yung 0.10 sa micro lot. Pero mamaya sir, set ko sa ito tapos para ma-share mo sa kanila. This is free naman online. Yes. Tama. Go. Okay. So once you open a trade, kailangan ito yung mga importanteng level natin. Diba? Number 1, you have entry price, stop loss, and take profit level. So I think alam nyo na yan. Pero how do you define this level? Paano nyo sinasabi kung ilan ba dapat yung stop loss ko, ilan ba dapat yung take profit ko? Ano yung parang pinaka main reason para maglagay ka ng stop loss dito or maglagay ka ng take profit dito? Okay, sir. Ano kaya yung pinaka para sasabihin mo sa sarili mo na dapat pag nag-entry ako dito yung stop loss ko, dito yung take profit ko. Ano yung magdi-dictate sa'yo na dapat ganun yung gagawin mo? Para sa akin siguro, yung tinatawag nating backtesting. Okay? So, halimbawa, gumagamit ako ng MA. Okay? So, pag nag-cross yung 20 sa 50 on the upside, magbabay ako. Pero, saan ka dapat mag-take ng stop loss? So, malalaman mo lang yan pag na-backtest mo yung strategy. Halimbawa, gumagamit ako ng 1 hour time frame. Okay? Tapos, MA crossover ang ginagawa kong trade. Ngayon, para malaman ko kung saan ako maglalagay ng stop loss, magbabacktest ako ng 1, 2, 3 years. Tapos, kukuha ko ng data. Statistics will tell you kung saan ka dapat maglalagay ng stop loss. Ngayon, kung hindi mo kaya mag-backtest, mukhang hindi para sa iyo ang trading. Kasi paano yung mga hindi naniniwala sa backtesting? Kasi past performance is not indicative for future results daw. Medyo may problema tayo dyan. Kasi statistics yun eh. Okay. May narinig akong ganun eh. Pero kasi sir, para sa akin kung hindi mo kaya mag-backtest, ano yung effort na gagawin mo na forward testing ka na ng forward testing? Ang forward testing sobrang tagal niyan. Ang backtesting kaya mong gawin kahit 1 week yan. Kaya mong gawin kahit isang araw yan. Iba-backtest mo lang strategy mo tapos wag ka lang maging wag ka lang magbigay na maging objective, di ba? Kailangan kung ano yung nakikita mo sa chart, yun yung ilagay mo. Tapos para meron kang mas magandang result, gamit ka ng template, yung tinatawag nating backtesting template. Ilagay mo siya sa Excel. Tapos pag marami ka ng backtesting, tsaka mo aralin isa-isa yung mga halimbawa, usually pag nagko-cross, bumabalik mo na siya ng around 10 pips. So, mga ganun lang. Bawa, nag-cross siya, nag-cross yung 20 sa 50 tapos nag-retrace ng 10 pips tapos tsaka lumipad. So usually sa nakikita ko every time na nag-cross siya, majority of the time nagbabalik ng 10 pips, bumabagsak mo na ng 10 pips bago tumaas. Saan mo ilalagay yung stop loss mo? Malamang doon ka maglalagay below the 10 pips. Either gagawin mong stop loss 10 pips or 20 pips. 15 pips or 20 pips. Kasi sinasabi ng strategy mo, sinasabi ng backtesting mo, ito yung normal na nangyayari. Hindi kailangan 100% yun ang nangyayari. Ang kailangan lang, majority of the time. Okay? Bibigyan ko kayo ng isang very useful na backtesting na ginawa ko. Usually, pagdating ng US session, market reverse 80% of the time. Ibig sabihin ganito. Pagdating ni Asian session, morning sa atin, Asian session, di ba? Asian session, London session, lumipad yung isang currency pair ng around 100 pips. Okay? Pagdating ng US session, malamang 80% of the time magre-reverse yung market. May napulot kayo doon? Yung ganong concept is based yun sa backtesting natin. Okay? Bakit tayo may tinatawag na London breakout? London breakout, yung concept na yan, nagsimula yan dahil dun sa statistic. Okay? So usually, yung Asian session is yung pag nag-open na yung Japan, Tokyo Stock Exchange. Okay, that's Asian session. Usually, pag Asian session market is ranging ng maliit na range lang, mga between 20 to 30 or less than pips ang galaw niya. Pagpasok ng London session, tsaka yung nakakaroon ng breakout on the upside or the downside. Kaya may tinatawag tayong London breakout. So, doon ang galing yan. Nabe-break ng London session yung range ng Asian session. So, yun yung tinatawag na London breakout. And then, pagdating ng US market, kung lumipad yung certain asset, kung lumipad siya
on the upside, lumipad siya ng around 100 pips, mag-expect ka na 80% of the time magre-reverse yan. Huwag ka nang magtitake ng buy position. Halimbawa, nag-buy ka na ng London session. Pagdating ng US session, huwag ka na magbabuy. Hindi ko sinasabing hindi lilipad yan. Ang sinasabi ko, majority of the time, it will reverse. Okay? So, yun yung, hindi sa akin galing yun. It came from my backtesting ng different session, Asian, London, and US session. Okay? Yun. So, ulitin na, i-summarize natin, sir. Pagdating ng London session, London session, usually, yung London session, between 4 p.m. Okay. So, kung medyo nahihirapan kang hanapin, kasi minsan nagbabago yan. Meron tayo dito, pwede kang gumamit ng website na to, market24hclock.com. So, ito yung ginagamit kong time pag nag-check ako ng time zone, lalo na pag medyo hindi ko alam kung nagbago na ba yung session o hindi. I use this. So, punta ka lang sa website na to, siguro i-message lagay natin sa chat box natin. Okay, natin sa chat box. Yan yung ating website. Okay? So, palitan mo lang ito ng time zone. So, gawin mo lang kung nasang country ka, kasi baka may mga nakikinig sa ibang country. Palitan mo lang ng time zone kung nasaan ka. Since sa Pilipinas tayo, we use +8. Okay? And then, from there, makikita mo na yung 24-hour clock. Yung mga nakikita mong gray na ito na mga line, ibig sabihin yan, close yung market. Yung nakikita mong orange, ibig sabihin, open si market. Okay? So, si market nag-open sa Asia ng around 8 a.m. So, makikita mo dito, yung Tokyo, nandito siya sa may band. Hindi ko siya ma-pinpoint walang. Sige, basta, makikita nyo, mayroon dito number 8. So, dyan nag-open ng JPX Tokyo. So, ibig sabihin, Asian session. Tapos, si London session naman, hanapin mo si LSE. Okay? LSE London. And then, nag-open siya. Kung idadrag mo yung line papunta sa kaliwa, on the downside, makikita mo, May 15. So, ibig sabihin, nag-open siya ng 15 or 3 p.m. sa atin. Si US naman, nakikita mo dito, meron kang NYSE. Tapos, pag dinrag mo yung line up on the upside, may makikita mo, nandun siya sa gitna ng 21 and 22. Ibig sabihin, nag-open siya ng 9:30 p.m. Okay? So, kailangan familiar ka sa different session. Okay? Halimbawa, may bias ka. Kung gusto mo mag-buy, mas maganda ang posisyon between Tokyo and London, o pag-open ng London or during the opening ng Asian session. Mas magandang mag-close pagdating ng US session. Kasi majority of the time, the market reverse during the US session. Okay? So, sana may napulot kayo dyan. Yun. So, yun. Tandaan nyo yun, guys, ha? Malaking bagay yan. Actually, sa Wednesday, di-discuss ko yan. So, if you have time, you can check out yung ating Wednesday webinar. I-discuss ko ng mas thorough yung daily market cycle na tinatawag. Yun. So, punta lang kayo sa website ni XM para makita yun, guys. Tama. Okay? Next. Some things when placing a stops and TP. Okay? Kasi, usually yung iba, ginagawa, kung dito sila nag-place ng stop based sa technical analysis nila, dapat dito yung stop loss nila, dapat dito yung take profit nila. Wag natin kakalimutan yung spread. Okay? Kasi minsan malaking bagay yung spread. Instead na mai-hit na yung entry natin. Maraming ganyan yung mga ang ganda-ganda ng ang ganda-ganda ng technical analysis mo, tapos nakita mo yung price, halos pinitik yung entry mo pero hindi ka nakapasok. Malamang meron kang problema sa spread. Hindi mo na consider yung spread, tapos wala kang konting breathing ground. Ako, pag nag-i-entry ako, halimbawa, ang stop loss ko 20 pips. Based sa study ko, ang stop loss ko 20 pips. Ina-adjust ko yan ng 25 pips para sa spread tsaka konting breathing ground. Okay? Magbibigay na ka ng konting allowance na around siguro mga 20% nung nire-risk mo. If you're risking 20 pips, so at least mga 5 pips pwede mo nang gawin yan. Parang breathing ground. Okay? So always account for spread and a little konting allowance. Okay. Acceptable risk-reward ratio. If you're risking this much, what is the acceptable gain? Pag-usapan natin yung odds. Okay, odds. Dice. Alam niyo yung dice, di ba? Yung dice. Ano yung odds na tama yung mapili mo sa isang dice? Halimbawa, di ba meron siyang 6 sides? So, what is the odds of picking the right number na lalabas between 1 to 6? So, roughly around, siguro mga 17% lang yung chance mo, di ba? Pag nag-roll ka ng dice, you have 17% chance na manalo ka. Paano mo na-compute, sir, yung 17%? Ilan ba yung sides ng dice? 6. So, 1 divided by 6, that's 17%. So, 1:6. Next. Ano ang odds na tama yung ma-pick mo sa toss coin?
Ano yung odds ng 50%. tama yung ma-pick mo? 50%, di ba? Ano lang naman heads or tails lang naman, di ba? So, hindi siya mahirap kung mag-forecast ka, mas madali mag-forecast ng coin kaysa sa dice, tama? Di ba? Mas madali mag-forecast ng coin kasi ang coin 1 and 2 lang. Ang dice 6. Ito, medyo alam ko, karamihan sa inyo familiar dito. Sorry medyo mukhang mahaba yung session natin Ayan na, Gian. Okay, ito, familiar kayo dito? Sino familiar dito? Ayan, Alam si ko, Gian. sumisikat ngayon to. Sino familiar? Talpak na, talpak. Familiar kayo dito? Ngayon. Ano yung odds na manalo ka dito? Ano yung odds? Percentage chance na manalo ka? Para siyang ilan yung odds na manalo ka dito? Tingnan nga natin kung alam nila yung mga expert dyan sa talpakan. Ilang percent chance na manalo ka? 50%. Okay, may sumagot 50%. Bakit 50? Isa lang naman ang pwedeng mangyari. Panalo yung meron dalawa lang pala yung pwedeng mangyari. Panalo yung meron, panalo yung wala, di ba? Yun lang naman Wala ka namang ibang pupuntahan dyan O sige. Bakit marami ang nahuhumaling dito? Kasi mas mataas yung chance na manalo ka. You have 50% chance ng winning, di ba? Kumpara dun sa ibang limbawa, loto, sa ibang forms ng di ba? So, mas mataas yung chance na manalo ka dito. Mas madaling manalo on a single game. Tama? Pero mas mahirap manalo pag sobrang daming game na. Ngayon, what is your risk-reward pagdating dito? Kanina, ano yung odds? 50-50. Ngayon, ano naman yung risk-reward ratio? Pag sinabi nating risk, kung mag-risk ka ng ganitong amount, ilan yung potential na pwede mong winning? Halimbawa, mag-risk ako ng 100. Without considering yung mga, ang tawag dito? Meron yung mga term na ginagamit yung, anong term yan? Dihado, yung mga llamado, dihado, di ba? Without considering that. Halimbawa, sakto lang. Ilan yung possible na winnings mo out of kung tataya ka ng 100? Di ba? 100 din, di ba? Either you win 100 or you lose 100. That's 1:1 risk-reward ratio. Ang tanong ko, next question ko, ano yung odds mo na manalo ka sa pagdating sa trading ng Forex? Ilang percent ang chance na manalo ka? Depende sa entry. Pero ano yung odds, di ba? Dalawa lang pwede niya puntahan, di ba? Either upside or downside. Di ba? So, you have 50% chance, di ba? Correct. Di ba? 50%. Para ka lang nagsabong. Deserve magsabong na lang ako kung same naman yung chance kong manalo. Ang pinagkaiba nito sa trading na ginagawa natin is yung risk-reward ratio. Okay? Ito yung pinanghahawakan natin pagdating sa trading. Okay? Kasi sa sabong na to, ang pinaka-maximum na pwede nating mapanalunan is 100% ng tinayan natin. Okay? Pero sa trading, hindi. Okay, bibigyan ko kayo ng isang table. So, screenshot nyo na, magiging useful sa inyo to. Okay? This is a acceptable risk-reward ratio ng risk ng 1:1. Parang sabong. So, if you're risking 1, if you're risking 1, ang panalo mo is also 1. Okay? So, ang risk-reward ratio natin dito is 1:1. Ngayon, at 50% win rate, ito yung win rate natin, at 50% win rate, ibig sabihin, out of 10 trades, 5 times kang nanalo, 5 times kang natalo, you have 0 winnings. Okay? So, ito yung most likely na mangyayari kung ang risk-reward ratio mo is 1. 1:1. So, halimbawa, mag-risk ako ng 10. Pag nag-risk ako ng 10, ang loss ko dapat 10 lang din. Okay? That's 1:1 risk-reward ratio. Para mag-net gain ka sa trading mo, na gumagamit ka ng 1:1, kailangan mo ng at least mas mataas sa 50%. Either 51, 52, 60, 70, 80, or more than that. So, para manalo ka, kailangan mas marami yung times na panalo ka kaysa tatalo ka. Once na nag-equal yung winnings mo sa losing trade mo, break even ka. Once na mas lumaki yung talo mo kaysa sa panalo mo, automatically talo ka na. Okay? Ito yung tinatawag natin win. 1:1 risk-reward ratio. Ngayon, paano natin gagamitin to sa trading? Ano yung pwede nating maging advantage pagdating sa trading? Meron tayong tinatawag na mga mas magandang risk-reward ratio. Number 1. Pangalawa, pag-usapan natin yung risk-reward ratio na 1:1.5. Okay? If I am risking 1, kailangan ang panalo ko should be 1.5. Or if you're risking $10,
kailangan pag nag-target ako, $15. Okay? So that's 1:1.5 risk-reward ratio. Now, balikan natin yung kanina, di ba? At 50% win rate, ibig sabihin 5 times ka nanalo, 5 times ka natalo, break even ka. Dito sa 1:1.5 at 50% win rate, so panalo ka ng 1, 2, 3, 4, 5, 5 winnings and 1, 2, 3, 4, 5. 5 losing trade. Panalo ka, talo. You still have a net gain of 25. Okay? So nakita niyo yung simpleng pag-adjust mo ng risk-reward ratio na from 1:1.5 na may effect pala to na kahit na 50% lang yung panalo ko out of 10 trades, panalo pa rin ako net. Okay? Now, kung medyo malas-balas ka ng konti, sa 10 trade, 4 lang yung napanalo mo. So, 1, 2, 3, 4. That's 4 na winning trade and then 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na losing trade, break even ka at 40% win rate. If you're using 1:1 risk-reward ratio, talo ka na dito, di ba? But if you're using 1:1.5, break even ka pa lang at 40% win rate. So far, may napupulot ba tayo? Yes, definitely. May napupulot ba? Okay, so sana may... The message here, guys, if imagine kung alam niyo paano makakita ng asset na meron kang risk reward na 1, at least 1:2.5, then kahit mababa win rate mo, kahit new beginner ka pa lang, pwede ka nang at least may gain ka on a bigger picture, kasi the problem really usually tumitingin ka agad sa mga losses, no? Tinitingnan yung win rate, yung mga winning trades din natin, no? Yun usually tendency natin. So Masyado kung naka-zoom in. Tama. So halimbawa, sir, every trade magre-risk lang ako ng $1. O kailangan yung target mo $1.5, di ba? O kung halimbawa, every risk, nagre-risk ka ng $5, kailangan yung potential na profit mo dapat $7.5. Okay? So yun na yung 1.5. Karamihan sinasabi, pinaka-ideal daw na risk-reward ratio should be 1:2. Kumbaga, kung mag-risk ako ng $10, kailangan yung target ko $20. Kung mag-risk ako ng $1, kailangan yung target ko $2. Kung mag-risk ako ng $5, kailangan ng target ko $10. Which is, I think, hindi naman ganun kahirap i-attain yung 1:2 risk-reward ratio. Doon nga sa mga webinar natin, yung mga risk-reward ratio nila, 1:12, 1:8, yung mga ganung bagay. Medyo magaganda yung mga ganung win. Pero sa atin, ideal would be 1:2. Okay? At 1:2, kung papansinin mo, at 50% win rate, yan, panalo ka na ng at least 50. Diba? So, kung meron kang, halimbawa, 1, 2, 3, 4, 5. 5 na panalo, 5 na talo, net gain ka pa rin. Imaginein mo na lang, 40%, 4 out of 10 trades lang yung ginawa mo. 4 out of 10 trades lang yung naipanalo mo. Pero panalo ka pa rin net. Di ba malagandang bagay na yan? Hindi mo kailangan ng sobrang taas na win rate. Ang kailangan mo lang, proper risk-reward ratio. Okay? At 40% win rate, you still have a net gain. Okay? Matatalo ka lang pag 3 out of 10 trades ka lang natalo. Yan, that's 30% win rate. So, mas gusto natin is kahit papano above 30% para mag-net gain tayo kay market. Pero hindi naman ganito. Halimbawa, nagtitrade ka. O ngayon, mag-risk ako ng $5. Mamaya, mag-risk ako ng $10. Mamaya, mag-risk ako ng $20. Mas mahirap yun. Kailangan, dito equal lang yung risk natin na ginagamit. Okay, kung mag-risk ako ng $5 based sa calculation ko ng risk ko, $5 lang ng $5, kailangan lahat ng entry mo, kailangan ng risk mo $5 or below. Hindi pwedeng nag-iiba-iba. Kasi once na iniba mo yan, mag-iiba na yung computation natin ng risk-reward ratio. Okay, kailangan stick ka muna dun sa kung ano yung rules mo. Kung ang rules mo, $1 lang per rate, $1 lang per trade, $1 lang. Huwag mong baguhin. Stick to your rules. Tsaka ka lang magbabago pag sinabi ng rules mo na magbago ka na. Halimbawa, may capital ako na $100. Okay? So, based sa study ko, based sa trading plan ko, mag-increase lang ako ng lot size pag ang capital ko umabot na ng $200. So, hanggat hindi umabot ng $200 yan, $1 lang na $1 ang i-risk mo. Tapos, na-target ka lang lagi ng $2. O kaya, kaya tinawag natin 1:2 risk-reward ratio. Okay? Ako, personally, ang ginagamit ko is ito, yung next natin. Ito yung ginagamit kong risk-reward ratio na para sa akin, sobrang ganda na hindi naman ganun kahirap ma-attain.
1:2.5. Okay? If I'm risking $1, kailangan yung potential profit ko should be 2.5. If I am risking 20 pips, kailangan ang potential target ko is 50 pips. Okay? So, I think hindi ganun kahirap ma-attain yung 20 pips na risk sa 50 pips na target. O kaya, sabihin natin 50 pips na risk sa 125 na target. Mga ganung bagay. So, kailangan, ito yung para sa akin pinaka-ideal. Bakit? Kasi, kahit 3 out of 10 lang yung panalo ko, ibig sabihin, 3 beses lang ako manalo out of 10 trades, net gain pa din ako. Okay? The only time that I will lose is pag naging ang score ko, naging 2:10. Yan lang ako matatalo. Pero sobrang ang hirap nang ma-attain yung ganyang talo no, na 2:10. Usually kaya mong manalo ng 30 to 40%. Yan, medyo attainable yung 30 to 40%. Ito yung para sa akin pinaka-ideal. Okay? At 30% win rate, yan. Okay, na-screenshot na ba to? Kasi magiging useful sa inyo to. Every time na magte-trade kayo, tingnan nyo na to. Ito yung risk-reward ratio ko. Nakaka-3 talo na ako. Meron pa akong 7 times chance para manalo. Mga ganung bagay, diba? So, screenshot nyo na, magagamit yan in the future. Okay? Pero ibang tao, ito, medyo mahirap na ako. Para sa akin, medyo mahirap na. 1:3. Possible siya, pero medyo hindi na ganun kadaling ma-attain. Okay? And at 30% win rate, panalo ka pa din. Tapos meron pa nga, pwede ka pang mag 1:5. Ito, medyo mahirap na talaga. Kahit na dalawa lang yung panalo mo out of 10 trades, net gain ka pa din. So, sobrang swerte mo na kung ito yung magiging risk-reward ratio mo. Okay? So, kailangan alam nyo na kagad, i-define nyo na kagad sa trading plan nyo. Ilan ba yung acceptable sa aking risk-reward ratio? Bakit? Kasi dito mo malalaman kung kailangan mo bang pasukin yung trade or hindi na. Okay? Kasi pag halimbawa, pumasok ka sa trade, tapos halimbawa, ang risk mo, pag-usapan na natin, pips na lang muna. Halimbawa, yung risk mo, nakita mo sa chart ang risk mo 30 pips. Based sa technical analysis mo, kung anong analysis man yan, support and resistance man yan, MA man yan, MACD man yan, RSI man yan. Halimbawa, nakita mo 30 pips yung, dito ako maglalagay ng stop loss 30 pips. Tapos, nakita mo yung potential target mo is around 40 pips lang. Target natin, TP, 40 pips. Okay? Is it worth the risk? Is it worth na mag-risk ako ng 30 pips para sa potential na gain ng 40 pips? Hindi na siya papasok sa risk-reward ratio mo kasi this is below 1:2. Kung undefine mo 1:2, this is below 1:2. This is more probably 1:1.25 ata o mga ganyan. So hindi na siya. Kung nakita mo ng ganito yung setup ng chart mo, di wag mo na siya i-trade. Okay lang naman na hindi mo tumahit. Hanap ka na ng ibang opportunity kay market. Again, dapat yung capital natin, dinideploy natin dun sa tamang panahon. Hindi pwede yung makita natin na may opportunity, nasa support na, pwede na ako mag-buy. Pero yung resistance mo pala, ang lapit-lapit lang. Okay? So, hindi siya worth it i-trade. Tingnan natin yung hanap tayo siguro ng konting sample sa chart. Unless na lang siguro may mga tanong tayo. May mga tanong ba kayo tungkol sa risk-reward ratio? Yeah, so far, wala naman. Nagre-react lang sila when it comes to yes, and yes, na dapat ganyan ang tamang risk-reward ratio, guys, no? Oh my God! Wow! Ang tanong, alam nila, pero ginagawa ba nila? Ngayon, yun alam nila, masakit doon. Yun ang masakit doon. Okay. So, tanong, alam nyo ba ang risk-reward ratio, pero ginagawa ba natin siya? Yan ang tanong dyan, di ba? Ako dati hindi. Dati naniniwala ako sa guts eh. Naniniwala sa baka no? Ayun, baka umangat pa. Kaya pa to. Sige, open tayo na isang chart tapos try nating mag-deploy ng risk-reward ratio. Tingnan natin, gamit tayo ng isang strategy tapos tingnan natin kung paano mag-deploy ng proper risk-reward ratio. Go, sige, maganda yan. Comment tayo yung pinakaunang mababasa kong currency pair. Yan, currency pair, guys, go. Isang pair. Yung pinakauna. 5, 4. Base na, currency pair. Just do it! Yes, you can! Just do it! Bilis. Ayan, ito natin isang Euro-USD. Euro-USD. Okay. Dalawa. Let's go to Euro-USD. Sakto yung naka-open ko Euro-USD. Okay. Anong time frame natin? Ito, gamit tayo ng daily chart na lang. Ito, H4 na lang. Medyo mas maliit ng konti kasi pangit yung chart natin.
masyado nang malaki yung dinrap. Okay? Mm. So, tingnan natin ang konti sa MT4. Yun. Okay? Or H1. Ano maganda ganun? Oh, ito, alam ba H1 natin? Daily. Okay. Mas maganda Daily. Kasi medyo malaki ang risk ng daily. Okay. Now, based sa support and resistance ko, kung support and resistance ang gagamitin ko, yung pinaka-support mo is, tingnan ko muna kung may support ako dito. Wala. So, pinaka-support ko, siguro ito na lang yung gagawin kong support level. Okay? Now, ano ba ito yung pinaka-support level ko? Bakit ito yung support level ko? Kasi nag-bounce siya somewhere here sa baba. Okay? So, yan yung magiging support level ko. Kung gusto ko mag-buy, I will buy around here. Tapos, ang stop loss ko should be around this. Maglalagay ako ng konting allowance. Kulayan ko lang ng pula para madaling maintindihan. Okay. Now, alam ko na yung risk ko. So, ano yung pinaka-potential na target ko kung may mata-target pa ako? Siguro, kung titingnan niyo yung structure, yung pinaka-mataas na resistance would be here. Okay? Ito yung pinaka-resistance natin. And also, you have additional resistance here. Okay? Meron dalawang resistance. And then, pwede kong i-consider ito. Actually, pwede kong i-consider itong zone na to kasi nag-bounce siya ng ilang beses dito. Okay. Now, yan yung mga potential na magiging target ko. So, meron tayong entry. So, dito sa green, meron tayong stop loss dito. And then potential target. Potential target natin dito sa area na to, yung unang target natin. Okay, now, worth it ba yung risk ko kung papasok ako dito sa entry, tapos ang target ko is nandito, and then yung stop loss ko nasa baba. So, let's compute for the number of pips. So, halimbawa, mag-risk ako ng around 75 pips. So, sinukat natin. May makikita ka dyan. 1.16905 4 bars, 760 points. Yung 760 points na yan, ang equivalent niyan is 76 pips. Okay? So, ito yung potential risk ko, 76 pips. Ang potential target ko would be around ito. Meron akong target na 178. Okay? 178 yung potential target ko. Now, worth it ba yung i-risk ko na 75 pips? Tuloy natin. So, mag-risk ako ng ang risk ko is, sabihin na natin 75, round off na natin ng konti, 75 pips. Ang target ko, is around, ilan yung kanina sinabi ko, sir? 175, no? Yes, 175. 179 Okay. yun, pero 175 go. 175 na lang. Oh. Ilan yung risk-reward ratio ko dito? So, to compute for the risk-reward ratio, kuha ka lang ng calculator kung nahihirapan ka sa mata. Parang ako. 175 divided by 75. Yan. Ilan yung risk-reward ratio natin? So, 1.3. dito, ang papatak na risk-reward ratio natin is 1:2.3. Risk-reward ratio natin is 1:2.3. Is the trade worth it? Okay? Natingin ko, worth it yung trade. Kasi yung risk-reward ratio ko is more than 1:2. Pangalawa, yung target ko ba hindi mahirap abutin? I think hindi. Mas mahirap sigurong abutin kung ang tatargetin mo is yung nandito sa pinakataas, di ba? Mas mahirap abutin kung ito yung tatargetin natin. Pero kung yan yung target mo, this will give you around 75,479. O sabihin mo ng 470 na lang divided by 75. So yung risk-reward ratio mo dyan is 1:6. Okay? So kung ito yung tatargetin ko, okay. Now, meron na ako isang target. Yung target 1 natin na 1:2.3. Yung isang target na, potential target natin is 1:6. Pero, saan ba yung pinaka mas madaling maating? Mas possible na balikan niya itong nasa gitna kasi ito yung mas malapit. Kaya, so, kung titingnan ko yung trade ko, I think possible na trade to kasi pasok yung risk-reward ratio sa akin. Kung ang risk-reward ratio mo is 1:2. Okay, so ganun mag-deploy ng risk-reward ratio. And then, yung lot size na gagamitin mo, i-compute mo siya dun sa lot size calculator natin. So, halimbawa,
Meron ako dito, lot size calculator. Papakita ko na lang. Ito yung pinaka-simpleng lot size calculator na nakita ko. Halimbawa, meron akong capital na 100. Sabihin natin 200 na lang para medyo malaki ng konti. Mag-raise ako ng 1%. Tapos ang stop loss ko, ilan yung stop loss natin kanina? 75 pips. Okay? And then I'm trading Euro USD. Nasaan si Euro USD? And then calculate mo lang. So ang lot size mo, pagdating sa standard, hindi ka pwede mag-standard. Kasi yung standard account, 0.00 yung sinasuggest ng lot size. Pagdating sa micro account, ang sinasuggest niya is 0.27. Pwede ka naman gumamit dyan ng 0.2 or 0.3. Bahala ka na. Hindi naman ganun kalaki yung effect niyan. So, once na mag-entry ako, kung gagamit ako ng micro lot, ang gagamitin kong lot size is either 0.02 or pwede mo na i-fix sa 0.03. Round off mo na lang ng konti. Kung magbago man yan, hindi naman ganun kalaki yung effect niyan dun sa trade mo. Ibig sabihin yan, kung maglalagay ako ng stop loss at 75, tapos gagamit ako ng lot size na at least 0.2 or 0.3, ang matatalo ko sa market is between 2 to 2.5 dollars lang. Kasi yun lang yung risk natin. So dito, out of 200 na capital, ang i-risk ko lang is, sabi ni calculator, 2 dollars lang. Kung susundin mo yung sinabi ni calculator, 2 dollars lang yung matatalo sa'yo. Okay? 2 dollars or less, depende sa gagamitin mong lot size, kung i-round up mo siya or i-round down mo siya. Okay? So, yun. Ganun po gumamit ng, ganun mag-deploy ng risk-reward ratio. Ngayon, halimbawa lang, ang potential target ko is around this area. Halimbawa lang, based sa study ko, ito yung magiging target ko. Okay? Ang target ko na lang is magiging, halimbawa, ito yung first target ko. So, ilang pips na lang yung target natin. Ang target natin is around 91 pips. Okay. 91 pips na lang yung target natin. Magbabago yung risk-reward ratio natin. So, 91 divided by 75, that's 1.21. Okay. Now, kung babaguhin mo yung target mo, halimbawa, based sa study mo, based sa backtesting mo, based sa sinet mong based sa sinet mong rules, ito lang yung magiging target mo, yung 91 pips lang. Ngayon, papasukin mo ba yung trade or hindi? Yung question natin. Sir, nasa support naman. No, malaki yung chance na lumipad siya kasi nasa support. Pero papasukin mo ba siya o hindi? Para sa akin, hindi ko siya papasukin. Why? Kasi hindi siya pasok sa risk reward. Hindi worth yung risk na 75 pips para sa target na 91 pips. Okay, so, paano nyo masasabi na worth it siya o hindi? Ito na yung backtesting nyo. Gagawa na kayo ng backtesting nyo. Gagawa na kayo ng rules nyo. Ito na yung rules ko. Based sa strategy ko, ang rules ko 1.75. O kaya, based sa strategy ko, ang rules ko dapat 1:2. Yung mga ganon. So, once na set nyo na yan, hindi na ganon kahirap mag-execute ng trade. Kasi, naka-define na yung losses mo, naka-define na yung target mo, and alam mo kung worth it o hindi yung pinapasok mong trade. Okay? Yun. Gusto ba niyo ba ng sample o may natutunan na kayo dito? Yun. So, more sample ba? Or you want to move on to the next slide? So, nakuha niyo ba ang risk reward? I think this will be the last topic na, sir. Unless may mga gusto silang i-clarify. Yeah. So, example, isa na lang. Pero gamit tayo lower time frame. Kasi, syempre, mas kumbaga mas complicated, mas a bit, no? In terms of this. Tsaka malaki kasi yung malaki yung risk reward ratio mo dito. Sa kasi daily, malaki yung stop loss mo. Halimbawa, anong time frame mo gusto nyo? Yan. So example, usually 1 hour. 1 hour time frame. Okay. Yeah. So, ano natin yung sumunod na nag-comment? Siguro si GBPJPY ang sabi sa comment. Okay, GBPJPY. GBPJPY. Nasaan na ba si yun? Okay. Yan. Uy, ganda ng GBPJPY ah. Actually, may trade ako dito ah. Trade idea natin to nung Sunday. Maganda yung pinasok ng GBPJPY. Okay, now, halimbawa, ang strategy natin, bigay kayo ng strategy. Anong gusto niyo strategy? Yan. Anong strategy gusto niyo daw? MA, MACD. Oo. Ano bang strategy niyo? Ano ba ginagamit yung strategy?
Ako kasi support and resistance lang, masaya na ako eh. Ayan, okay din siguro. Support resistant Oh, to support para and resistance lang, Oo. okay? Medyo, halimbawa, gusto mo mag-buy, okay? So, meron ka ditong, ibaba natin ng konti kasi nakikita ko may consolidation. So, punta tayo sa M15 kasi may consolidation ka dito, may ranging ka dito eh. Nag-range ka kasi. So, pwede ka ditong magkaroon ng a little bit of a range. Okay, may range ka dyan. Nag-aantay ka ng breakout. So, zoom out ko ng konti. Tingnan ko kung may relevant. Ayan. I think relevant naman to kasi from here, nagkaroon ka rin ng consolidation. Okay, consolidation dito. So, market is on a break. Halimbawa yan, gusto mo na mag-buy. Sample lang, huwag nyo gagayahin yung trade idea ko. Feeling ko kasi may breakout na siya. Okay, so, halimbawa gusto ko mag-buy at this area kasi mag-i-entry ako. Most probably, yung stop loss ko nandito sa location na to kasi nandito yung sa baba ng range. Diba? Nag-range siya somewhere here. And then, ito yung entry ko sa breakout. Okay. Now, ano yung potential target ko? Medyo maliit eh. So, zoom out natin ng konti. Tingnan natin yung potential target natin. Okay. So, wala pa ako nakikitang resistance. Zoom out ko pa ng konti. Yun. Ito, pwede ko na i-consider na resistance itong lugar na to. Okay? Kasi nag-bounce, break, bounce. Okay? Yan. Pwede ko na i-consider yan. Meron pa bang ibang pwedeng consider? I think yun yung pinakamalapit mong previous support becomes a resistance. Ngayon, kung ito yung tatargetin ko, meron pa. Ito, around this area. Ito, 80 yata, 80. Nasaan ang 80? Naging resistance yung support. Ito. Nakababa pa. Dalawa. Ito. Yun. Diba? Pag ito yung, sige, bigyan natin ng sample yan. Kunin ko tong dalawang target natin. Okay, ngayon. Yung first target natin is, kulayan nga natin ng ibang kulay. Kulayan natin ng blue para mas madaling ma-identify. Blue. Okay. And target natin. Okay. So I have two target. Yung first target natin na nandito, so target 1, TP1, and then you have TP2. Okay. Kasi previous support, naging resistance. Now, if, halimbawa, magbabay ako, nalagpasan na tayo. Halimbawa, magbabay ako dito, and then yung risk ko is around 40 pips. Kung ito ba yung kukunin kong target, worth it ba yung trade ko o hindi? Malamang sa malamang hindi. Kasi mag-risk ako ng 40 pips, tapos ang target ko, 30 pips lang. So, lugi ako dun sa risk-reward ratio ko. Ang risk-reward ratio ko, below pa, 1:0.75 lang. Okay, so hindi siya worth it. Ngayon, kung ang tatargeting ko is yung TP2, mag-risk ako ng 40 pips, tapos ang target ko is 110 pips, worth it ba siya? So, risk ko, ang risk ko ay 40 pips. Target ko is ilan yung target natin kanina kinompute? 110? Tama ba? 110. Now, yung first trade, syempre hindi worth it kasi below sa 1:2 or below sa gusto mong risk-reward ratio. I think below 1:1 is talagang hindi ko pinapasok. And then yung second target natin would be 110 pips. So 40 over 110 pips, I think this is a pretty good risk-reward ratio. It gives you at least 1:2.5. Tama ba? Yan, calculator ulit tayo 110 divided by 40. So, that's 1:2.75 pala. So, very worth it yung trade. Tapos, ang tatargetin ko is ito. Yung nasa TP2 natin. Pero, sir, medyo malayo ata yung 100 pips. So, pwede kang mag-set ng rules. Okay? So, alam mo na kung papasok ka o hindi. Papasok ka kasi pasok sa risk-reward ratio. Pero, sir, kasi baka halimbawa naka 50 pips na siya tapos bumalik pa. Usually, ang ginagawa ko dyan, pag naka 1:1 risk-reward ratio na ako, ibig sabihin, pag naka 40 pips na ako, diba, from here, bigay ako ng 40 pips, so around here. Halimbawa, nandito tayo. Halimbawa, nandyan. Okay? Once na yung price is umakyat na papunta dito, yan, ang ginagawa ko, yung stop loss ko, nilalagay ko na sa break-even. Yan. Okay? So, ito yung tinatawag na RFT or risk-free trade. Okay? So, kahit saan pumunta si market, wala na akong talo. Hayaan ko na lang siya puntahan niya yung target ko. Bahala na siya kung anong gagawin niya. Basta yung entry ko safe na. So, ang rule ko dyan, pag 1:1, so halimbawa, nag-risk ako ng 40, tapos kumita na ako ng 40 pips, yung stop loss ko, nilalagay ko kung saan yung entry price ko para mag-break even ako. Para kung si price bumagsak na ganon,
hindi na ako matatalo kay market. Or umangat siya, tamaan yung target ko, hindi panalo ako. Okay? So, pwede nyo isama sa rules nyo yan. Para kahit papano, hindi na matalo yung panalo nyo sana. At least mag-break even siya. Okay? And hindi naman sobrang hirap kunin yung target natin. That's 110 pips and GBP can move 110, 300 pips a week. So, yung mga ganyang move, kayang-kaya yan. Okay? Yun. So that's one. How about sir, do you consider ba na i-trail stop na lang siya kahit may konting talo ka instead of break even? Isa yan sa pwede nyo gawing strategy. Siguro ang trailing stop ginagamit ko lang sa gold. Kasi Nag-trade masyado ako ng magalaw. Oo. Halimbawa, pwede naman, nag 1:1 ka na. O, di lagay mo na sa break even. Tapos nag 1:2 ka. O, yung price mo, halimbawa, nandito na. O, di ilagay mo na, yung stop loss mo, ilagay mo na dito sa yung stop loss mo, ilagay mo na dito sa 1:1. O, di ba? Parang siya, moving trailing stop, manual trailing stop. O, pag natalo ka, pag bumagsak si price, edi okay lang, panalo ka na ng at least 1. Di ba? O, kung ma-hit na yung target mo, yun yung mga pwede nyo isama sa strategy niya. Pero again, kung first time nyo narinig yung ganitong strategy, wag nyo gagamitin sa live account. Ako na yung nakikiusap. Gawin nyo muna siya sa demo account, i-backtest mo muna siya, gawin mo siya sa maliit na account, bago nyo siya gawin sa actual na live account. O, hindi ko sinasuggest na porket pakinggan nyo sa akin, gagamitin nyo kagad siya sa live account. Wag pong ganon. Okay? Kailangan supported siya ng backtesting nyo. Baka kasi yung strategy na to, hindi para sa inyo, o kaya hindi pala compatible yung trading style mo sa trading style ko. Okay, kaya I strongly suggest gamit ka pa rin ng backtesting. Okay? Yun, tama, di ba? So, i-backtest nyo muna. Check nyo muna siya. Di ba? Yan. Alright, so do you have guys any question before we move on to the natin? So example sir, in what I get from this webinar, no? So risk really management really gives importance when it comes to protecting our capital. Yes, hindi pwedeng wala. Backtest, yes. And also backtesting could prove us in terms of our strategy kung how much, especially in terms of Forex, kung ilan dapat yung usually na pips na tinitake natin. Yung siguro sir, kung hindi pa nila alam yung mga pips, meron ko pa bang video nun? Pero nasa dito yun, at saka nilagay ko sa YouTube, may playlist. Ayun, hanapin nyo na lang. Hingin nyo lang sa YouTube. Oo, nasa playlist natin yung yung Forex na yung basic. YouTube basic yan. Pips sabihin yung per point ng Forex depende sa major or minor pair or mixed natin na pairs, no? And last, what I really got from your topic for tonight is, of course, enter only with acceptable risk-reward ratio. Pag mga below 1:1, wag nyo nang pasukin, hindi worth it yung risk promise. Masasayang lang yung entry nyo. Kahit na sure kayo na mananalo kayo, hindi pa rin sure si market. Correct. Alright. Sir, question. Sure. Example, sometimes you do like customized martingale, example 1 to 2, 3 positions at one trade? As much as possible, ayoko eh. Kasi once na nakag-place na ako ng entry ko, ibig sabihin calculated na yun eh. Calculated na yun. Once kasi, unless na lang ang ginagawa mo ganito. Ang usual na lot size mo, 0.2. Okay? So, feeling ko, pwede ako mag-test buy at 0.1. Tapos maglalagay ako ng additional buy sa baba at 0.1. Pwede yun. Kasi, calculated ko yung entry na yun na 0.1, 0.1. Kasi yung normal lot size ko is 0.2, parang ganyan. Kung calculated mo siya, pwede yun. Pero kung hindi, ito yung calculated mo 0.2, nagpasok ka ng 0.2, tapos bumagsak, nagpasok ulit ng 0.2, mali na yun para sa akin. Kailangan, kung gusto mong mag-add ng entry, add entry on a winning trade, hindi sa losing trade. Okay? Yun yung para sa akin, isa sa main rule ko. Wag kang mag-add ng risk sa losing trade. Never. Unless you calculated mo na siya. Unless calculated mo siya. Correct. Unless sa umpisa pa lang, na-calculate mo na kagad na ito yung lot size na gagawin ko, 3 entry, tapos hahatiin ko yung lot size ko sa 3 portion. O yan, pwede yun. Pero kung hindi, wag. Okay? Don't add on a losing trade. Yun. So, yun remember that. Don't add on a losing trade and be disciplined pa din, no? Ayan. Okay, so there, as sabi ni Reginald, knowing what amount you're about to lose per trade gives you a peaceful sleep.
Diba? Nice. So okay guys, dapat nakakatulog din kayo before you enter a trade. Pag Okay. hindi na, that's a problem already, no? Okay. Yun yung main rule natin ha. Kung tama o mali tayo, malasabi natin yan pag hindi tayo nakakatulog sa gabi. Pag hindi tayo nakatulog, may mali tayo. May something na kailangan tayo i-correct sa trading style natin. Agree. Yan. So sabi ni Gian, aray. Kanina pa siya umaaray, sir. Okay, pa nga. Dapat to si Gian, may kwento na talaga sa atin, guys. Siya yung next guest mo, sir. Siya yung next guest mo sa webinar natin. dapat, no? Yan, no. Okay, guys. So, any comments, any questions? All right. So, before we actually, guys, again, try to share this link because at the end of this webinar, we're gonna give you guys, 5 of you will win 200 pesos. Sinabi ko lang yan because you stayed. 67, 70 of you stayed. 5 of you will win. Naka-ready na. Pakita natin, sir. Wow! Naka-ready na yan. Nice! Diba? So, sabi sa inyo, pag may special webinar tayo, laging sponsored yan. Hindi ni XM ngayon, pero ni Wise Investors PH. Yun! Diba? So, yeah. So, grabe, inaabot yung session natin ng 1.5 hour. Hindi ko napansin talaga yung oras. Medyo, diba? pag nagtuturo kasi ako, medyo napapayami, sir, no? Pero okay lang kasi sobrang naman, important yung topic natin. So bigyan naman natin while we're waiting, 'di ba? Yan gusto nila eh. Yung pre-raffle. Tsaka at the same time, yan din yung yan. Okay, so bakit tayo mamimigay, guys? Actually, itong mga names na to, guys, ito na yung may account under Wise Investors PH, and let me remind you that XM now have a XM bonus deposit of 100%. For example, meron ka nag-deposit na $100, at bibigyan ka ng XM ng $100 tradable but not withdrawable. Yan, diba? So, nandito na kayo lahat. Honestly, Deran Reb, you're also here. Lahat ng may account na under Wise Investors PH are all here already. Nanood natin yung kahit yung lumipat sa ibang broker, nandito pa rin yan. Dito namin sa mahal. Oo nga. Sir, plug ko lang yung mga webinar natin every week. So, kung medyo nag-start pa lang kayo, attend kayo ng mga webinar namin ni Sir Jonathan sa XM. So, from Tuesday, Wednesday, Thursday. Pakita mo naman, sir, sa amin. Paano sila mag-access? So, pakita mo naman sa kanila. Yan. Okay. So, meron tayong mga webinar kay XM. So, puntahan nyo lang xm.com. And then, syempre, pero, oo nga pala, nandito yung ating 100% bonus. So, check nyo na lang. Para makita nyo yung webinar natin, pinakamadali, you should change your language to Filipino. Ayan. Marami tayo kung gusto nyo mag-attend sa ibang mga instructor. Kung medyo gusto mo yung medyo Indonesian, French, Dutch, German, yan, meron tayong mga ganyan kung gusto mo attend ng webinar na yan. Pero kung Tagalog yung gusto mo, punta ka lang sa Filipino, Research and Education, tapos mga Forex webinar. Okay? So, ito yung schedule natin. So, halos araw-araw meron talaga tayo. Wala lang tayong webinar every Monday and Saturday. Yun lang. Pero every other day, lahat meron tayo. And huwag nyo kalimutan yung yung ating exclusive webinar. So, we will be teaching you on how to trade exotic pairs. Okay, meron tayong mga tinatawag na exotic pairs. So, aside sa mga major pairs natin, si USD, si Euro, si CAD, si Australian dollar, si New Zealand dollar, marami ka pang currency na pwedeng i-trade. Okay? You can trade South African rand, you can trade Singaporean dollar, you can trade Hong Kong dollar, you can trade Norwegian krone, Swedish krona, and so on and so forth. Sobrang dami pang pwedeng i-trade na yun yung idadagdag namin sa portfolio nyo. So, aside sa major pairs. Okay? So, puntahan nyo lang to. Lahat ng pwede nyo matutunan na basic, nandito nyo makukuha. Yung strategy, pagdating sa trading, pwedeng dito kayo magsimula. Pwedeng hindi nyo tularan, pwedeng hindi nyo i-follow kung ano yung mga trade idea namin, pwede nyo hindi i-follow yung mga trading style namin, okay lang. Pero ang purpose namin dito is maturuan kayo ng basic, and then from there, pwede kayong gumawa ng strategy nyo on your own. Okay? Yan lang. Definitely. So, yun. So, guys, register na kayo. So, matutunan din, ano ba yung mga exotic pairs na yun, sir? Para meron silang idea, usually. Ano, sir? Sorry? Ano ba yung naka-ano sa webinar na yan? They can trade an exotic pair. So, ano yun? Tuturuan namin kayo paano pag-aralan yung isang currency. Halimbawa, ano ba yung mga ituturo namin dito? Ano yung profile ng isang bansa? Halimbawa, si South Africa. Or sabihin na lang natin, si South Africa. Ano ba yung main negosyo niya? Kailan ba siya strong? Kailan ba siya weak? Kanino ba siya dapat i-pair pag trade siya? So, gaano ba kalaki yung pips niya? Gaano ba kalaki yung galaw niya sa isang araw? So, bakit ako magte-trade ng
ZAR, pwede naman mag-trade ng USD. So ano yung mga benefits pag nagtitrade ka ng mga exotic pair? So didiscuss namin yan. So from paano kayo mag-i-start, paano nyo aaralin yung isang pair hanggang sa paano nyo siya ma-trade. So yun yung tuturo namin sa Saturday. Yon. So guys, additional learnings yan coming from the expert. Register na kayo. That's for free. All the XM accounts under any XM na create kayo, might be directly or under Wise Invest PH, you are invited for free sa mga webinars na yan. And then i-broaden nyo yung learnings when it comes to Forex. Kasi it's something that you can use in the future and something that you can use today. And daming webinars na free yan. So ano lang kayo, almost every day may iba-ibang webinars there. Sir, may sasagutin lang akong tanong. Sabi niya, nag-deposit po ako ng $60 pero di daw po pwede mag-receive ng 100% bonus reward as per XM. So number one, pwede kang magpatulong sa live chat natin. So click mo lang yung live chat dito sa upper side ng website. And then once you click it, lagay ka lang ng ano ba yung MT4 ID mo para ma-pull out nila yung account mo and then yung email mo. And then yung sasagot sa'yo dito would be tao talaga. Okay, person yung sasagot sa'yo dito. 24 hours a day yan. Pero I suggest, mag-chat ka dyan between 8 to 5 para Pinoy yung kausap mo. Kasi pag nag-chat ka ng gantong oras or madaling araw, ibang lahi na yung kausap mo. Siyempre, mas maganda pag Pinoy yung kausap mo, di ba? And pangalawa, pwede mong kontakin yung account manager mo. Pwede ka namin tulungan, ako tsaka si sir. Pwede ka namin tulungan kung bakit hindi pumasok yung dineposit mo na yung bonus dun sa dineposit mo. Okay? Yeah. Pwede ka namin Usually based on is first standard account dapat or micro. That's one. Second, second account was made under the Philippine address because the promo right now is Philippines ang promo natin ngayon. So yung pag hindi doon sa dalawa possible, or last but not the least nag-deposit ka May 31 or July 1. You're using ultra low. You're using kayon. Dapat standard or micro. So ultra low di pwede. Yun. So check mo. Okay, check mo. Or pero pwede isang ipa-change yan. Madali lang yan. Kausapin mo lang yung account manager mo para matulungan ka. Ita-transfer lang yan sa normal account, sa standard account tapos. Yes. Mabilis yan sila sa mag-support. Yes, because again, the current bonus is applicable for Philippine address only. So meaning if you're living in Dubai, Japan, in US or UK, hindi po siya pwede sa inyo. Ano po yung terms and condition apply niya? To be clear lang po. Yeah, di ba? Meron pa nakikinig na from UK. Hello sir, from UK. Dami. May taga Singapore pa. Ayan. Nice. So yan. Alright, there you go, guys. So then, at the same time, if you want to grab the opportunity, in terms of risk management, again, Sir Richard, the culture of Wise Investors PH is risk management is really our top priority. Second is excellence, customer service, and members growth. Yan yung pinaka doon nagre-revolt wala. If wala dyan, then dyan. That's why we are giving for free for limited slots when trend follower. So meaning yung sinabi ni Sir Richard, magte-trade siya at 0.01. Okay, $8 na pwede ka manalo or follow niya yung buong trend, depende sa pwede mo siyang manual cut loss or manual cut loss or TP kung gusto mo na siya i-modify. And good thing about it, it's not opening a lot of trades and 4 pairs lang yung tinitrade niya. And this is for free. So if you want the robot to trade for you, but you can also learn because ayaw namin din kasi mag-independent kayo sa robot, especially for this one. Because we want you to explore Forex. And by haluan mo siya ng konting manual TP to check may entry ng robot, matututo ka. Mapa-force ka matuto. Di ba? So yun yung maganda dito and it's for free. And then you can start as $500 yung recommended natin because 4 pairs ang tinitrade niya. So at least $100 per budget ka and a buffer of fund. So meaning, pwede ka mag-deposit ng $250, then i-installan ka na ng robot natin. And not just that. Yes. So definitely ito lang. So wala pa na siya. In terms of backtesting, so that's why we have a backtesting, no? So we're gonna launch this. We're actually, initial reservation na siya from August 2022 to May 2021 with 15 years of backtesting data. Wow. Coming from a developer that my friend from South America is using trading GBP CAD end of New York session only. You can set the risk, depends on you. So, and
So, very, very selective siya. That's why it's Yeah. name value. Yan ang sinasabi ko, sir, kanina, na kailangan meron kang statistics. Correct. Di ba? Yan yung sinasabi nating backtesting. Gaano ka-importante ang backtesting? Bakit niya tinitrade after closing ng New York? Di ba? Sabi niya, di ba? Yun. Tama ba? Oo. Yung pagkakarinig Yes, ko? less volatile. Bakit Less niya tinitrade volatility. after New York? Ibig sabihin, based sa study niya on the backtesting ng 15 years, ito yung magandang strategy para sa, ito yung magandang oras mag-trade para sa strategy na to. That's statistics, Yun. okay? Diba? Statistics. And according to the strategy, if just in case hindi siya makalabas, no, it will open a recovery trade on the opening. Then if hindi pa rin siya opening yung Asian session, pag hindi, ika-cut loss niya. So protected yung capital mo talaga. So every day. So yun yung siya. Nice. And last but not the least, you can set your mode. That's why we're partnering with XM for the low risk mode. And that's why for mode 2, wala pa tayo. So that's why it's open for reserve. And here's the good thing, Sir Richard. Okay, if they don't income in the next 30 days, we will give back the premium fee. Sir, pa-register na ako We will give pa-register na ako Okay, that's how confident we are. That's not confident nice. EA is. We will give back. So without question, as long as walang halong manual trade, walang halong other EA on this EA. Nice. Ibabalik natin. And ito pa maganda, Sir Richard. Sabi mo ano? Ano? Okay. Sa US, sir, sa US, pinapabayad nila sa mga Amerikano ng $120 per month. Grabe, no? Oo. Hula mo sa Wise Investor PH, magkano? Alam na natin yan. Sir, libre sa atin yan. Hindi. Hindi ba? Kasi money back guarantee eh. Okay. Libre si trend follower. Libre si trend follower. Okay. Okay. Libre si trend follower. Hindi, Okay. sir, magandang edge yung money back guarantee. Wala ko nakitang ibang EA na nag-offer ng ganyan. To be honest. Diba? That's how confident. That's how, if not profitable, if I can only highlight this one. So, it's only if you Americans are paying this at $120 per month, it's actually offered by only $150 for the whole year. Ayos So ganun siya kaganda, sir. And the live account right now is 400% since August. So ganun siya ka-antindi. Wow. Grabe, no? Grabe. And then lastly, sir, the previous program, nag-live backtesting kami. Nag-live backtest kami. Basta, guys, ito sasabihin ko sa inyo. Ito yung honest review pagdating sa isang EA. Kung ang EA mo, meron kang maayos na backtesting, maayos yung historical trades niya, yun, pwede mong i-trade yan. Pero pag ang EA nagbigay sa'yo ng, ito maganda yung EA namin, pero hindi sila nagpo-provide ng data tungkol sa backtesting, tungkol sa ganito, sa mga data nila, hindi ko sinasuggest na pasukin nyo. Pasukin nyo na yung bagay na meron kang statistics talaga na pinoprovide sa inyo. Bakit, sir? Bakit kaya? Kasi, tingin mo. Kasi, sir, pag meron kang statistics katulad nito, proven na working yung strategy. Diba? Kesa doon sa isang EA na wala kang ipoprovide sa iyo na statistics, diba? At least ito meron. Ilang years? 15 years, diba? 15 years. And nag-live backtesting data kami 5 years, sir. Yung isang buong oras, tinapos namin. So, nice. Live here on Facebook. So, that's how confident we are introducing this one. That's why it's naka-loft landship siya. Congratulations for having this, sir. Ang ganda nito. Sobra. So, especially makakatulong din because, this is actually a long-term investment for Filipinos trying Forex with a very low-risk account. So, that's why I'm very excited for this. And that's why it's launching price pa yun siya. So, yun. Let me share with you this one offline din. Okay. Nice. Last but not the least, no? This is not Forex. This is not totally Forex. But if you want to learn naman how to trade technically, risk management, trade psychology, techniques, lahat, all in this holistic na July to August batch. So, XRP batch. But focus on US market. So focus on US market. I cannot give you what Sir Richard's expertise regarding how to trade the mga dyan. But I can give you statistic-based then, Sir Richard, in terms of the US market in general, in terms of sa US market, ano bang date? Usually, nagre-reverse ganito. Anong date? So this is more of seasonality. Seasonality. Aside from that, meron din tayong in terms of si US, mas ang in terms of percentage niya ng long kesa short, ano ba mas mataas ang buy in the past since 1990. So may ganun tayo. And at the same time, tinuturo din natin
Oh, statistics is the way. Statistics is the way. Hindi tayo basta, at the same time, pati yung strategies natin, tinest din natin yan statistically. So, para makita din nila. So, ito open for sa kanila to, no? Ha? Yan open for for lahat to, no? Yes, no, open for all. If you want to enroll with the statistic-based class, no? Galing, no, galing. That's Parang why, gusto ko mag-enroll dyan, Parang maganda mag-enroll dyan, Ang US market, pero ano na to. So, that's why, yun din yung kagandahan. Actually, mas gusto ko talaga matuto ng statistics kasi malaking bagay ang statistics talaga na pag marunong ka mag-crunch ng numbers. Okay, ako hindi ako expert dyan Correct. Sa pagka-crunch ng numbers. So this is only for US market ng mga stock kasi ang expertise ko, Sir Richard, is really stocks, not on forex. But I really wanted to learn from you, no? So pagdating sa meron tayong okay, maganda, meron tayong forex stock market sa platform natin. Meron tayong forex na? Meron tayong stocks sa broker natin. Meron ba? MQL5. Yes. Meron tayong may Facebook, Google, at kung ano-ano pa. Nandiyan lahat yan. So, very useful sa explore natin. Yeah, pero per share yung bili nila di ba? Hindi. Pwede mo siyang aralin, sir. Pwede mo siyang aralin. Maganda yung natin. Sige. Aralin natin for MQL5. Yes, pwede na magpa-reserve. Honestly, the reservation for Valkyrie already made 75 as of now. 70 or 75 since we launched this. Soft launches internally, no? So, very excited. Tingnan ko nga yung ngayon ni Valkyrie, sir. Kasi kaka-open ko. Pakita ko yung FX book pa sa account namin. Uy, gusto ko yan. Gusto ko pag yung mga ganyan data Interesting yan basta may makita kang ganito. Very interesting yan. Pero this is only for 1 month. This is my account Pero the company account, of course, wala siya. Hindi ko, siyempre yung company account wala dito. Nag-enjoy tayo sa kwentuhan natin, Oo nga. So, this Valkyrie. Not this one pala. Isa. Yan. Kasi kasi maganda dito, sir. Nagkaroon siyang, pwede kang mamili ng sarili mong risk hanggang 50%, no? Siyempre, the higher the risk, the higher the gains. But itong pinili natin, 25% lang. So, this is Valkyrie Mode 1 and Mode 2. So, may halo siyang high risk and low risk. Nag-start to, wait lang, tingnan natin kung naka-live ngayon. Yun yung problema ko sa book minsan hindi nag-update no? Ayan, so nakita nyo guys, since April, na-pause lang to, kasi nga nag-internal, kami. Nice. Pero from April 20 to May 25, nagkaroon siya ng 8% gain with only a drawdown of 3%. Continue mo dito in terms of risk, profit factor, laki din. And positions 1. Tingnan ko yung mode 1. Itong mode 1, ito yung low risk. Okay, ang ganda ng drawdown That's 3%. Sobrang ganda ng drawdown. Ayan. So nagkumita na siya ng $10 as of June 13. Nice. Sorry, ito yung first trade pala niya, June 16. Kasi in-open yung account dito, na-activate sa US is after 3 days to 4 days pa. So 2 days pa lang siya nagte-trade. So meron na siyang this much. Good. So, maganda ang drawdown. Kasi ako, ang tinitingnan ko talaga pagdating sa EA, drawdown mo na. Ito medyo maliit pa, konti pa lang yung trade. Pero kung babalikan mo yung kanina, ang ganda ng drawdown niya. It's 3% drawdown. Sobrang ganda. Pakita natin yung mismong presentation namin para makita din natin. No? Para si Sir Richard din. Gusto ko mag-comment si Sir Richard Wala tayong bias pagdating sa ganyan. Sige, dapat walang bias Walang bias. Pag yan, nakitaan ko ng mga 60% yan. Siyempre, hindi ko isasuggest yan. 60%, sige. 80% drawdown. Dapat walang ganun. Sige. Dapat maganda yung drawdown natin. Kasi ang goal naman natin is kumita tayo, di ba? Correct. So, tingnan natin kung ma-approve ba to ng isang master na katulad ni Sir Richard. Wait lang, tingnan natin. Sabay yung presentation natin si Valkyrie. Yon. Guys, para lang makita nila, no? Ayan. At a PDF file. Yan. This one. Yes, there we go. Natin. So, this is the forward testing, back testing, 5.5 years of data. So, mode 1, tingnan mo yung drawdown, sir. 50% risk ang nilagay. Umabot siya ng 45 sa maximum with 50% risk. Pero ibababa natin 25% risk. Kasi kung magsaset ng risk, sir,
Ikaw magsaset, pwedeng 5%, pwedeng So, ibig 25%, sabihin, pag depende. nag-draw down ka na ng 25 ang sinet mo, automatic kakat niya lahat at 25%. Oo, lahat na. Pero Nice! look at the data. Naglagay ka ng $1,000, naging 3,000, low risk. Nice. So, itong mode 1, ito. So, ito yung mode 1 and mode 2. Ganda. Ito yung, Tapos, grabe yung data mo na 5 years, no? so, 15 years, syempre tagal nun, kaya di tayo. Pero, ito yung manage account niya ngayon, sir. Yeah, sa mode 1. So, consistent siya ng this one, and then ito yung current drawdown niya sa mode 1. 5%. 12%. Oh, ganda. So, maganda from pa rin, August 12% for 11, a bot. Maganda pa rin yan. Basta, as much as possible, huwag kang umabot ng 20. di ba? Yun yung maganda, no? Pero minsan, paano yun sir? Pag depende sa market. Example, kasi calendar pag mga 20% na yung drawdown, sa bagay, okay lang naman kasi meron ka namang auto-cut no? Meron kang 25% na siset mo naman siya. So kahit pwede ka mag-set depende sa capital. Example. So kahit na halimbawa mag-set ka ng 30%, kahit na mag-drawdown, kahit na yung price bumagsak pa ng 50%, ikakat ka dyan sa 20-25% na sinet mo. Correct. Okay. Correct. That's good. Kasi for example, sir, dapat may 5% ka na risk. Gusto mo, drawdown mo 5% lang. Dapat capital mo 2.8. So, pag nag 5% cut siya, diretso. So, yung drawdown mo would really set kung magkano yung sinet mo. Ang isang pwede mong gawing strategy dyan would be, naglagay ka lang ng maliit na capital. Habang lumalaki yung account mo, binabawasan mo ng binabawasan yung risk. Tama. Yun yung ginagawa na. Yun yung gagawin namin. So, naglagay kami ng company which is campaign 1M campaign para makita nila na safe na meron 1,000, lagay mo doon, lumilit din siya. So, para yun yung magandang strategy na gagawin mo. Halimbawa, nag-i-increase, dahan mo nang ibaba yung risk profile mo. Tapos habang maliit yung capital mo, pwede ka mag-risk ng malaki. Katulad ito, sir. This is how you use the Valkyrie right now. So, example, this one, gusto mo siyang baguhin yung risk mo. Automatic. At, sir, ito matindi. Nag-auto-compound siya. Nice. So, meaning, yung ino-open niya depende sa capital mo. Sa lot size. Dapat so, matindi. So, kaya may yung backtesting niya, sir. Tapos, magsiset ka ng rules mo na. Ito, kahit na bot to, kahit na EA to, dapat may certain rules ka pa rin. Halimbawa, $500 capital, 50% risk, di ba? Tapos, pagdating ng 700 capital, gagawin ko na siyang 40% risk. Ganun. Yun, tama. Set mo na yung rules mo sa kanya. Kahit na EA yan, meron ka pa rin susundin na rules. Correct. No? Kaya, so, ano ba yan? Isaset mo yung risk mo, profile mo, para risk management din siya. Okay, that's good. Diba? This is a very good EA. Yes, so, ayan siya. Yan. Ito yung mismong account. At least hindi ka nakakabahan na masunog yung account mo. Correct. Depende sa capital na lagay mo kasi kung magsiset ng risk Ganda. So, that's how it is. Yan. So, yun yung magaganda dito natin siya. So, anyway, so there you go. That's actually the back testing and the forward account testing natin ngayon, which is dito yung mode 1 and mode 2. This is Dito, sir, nakaset siya at 50% risk. The current performance is 459%. Wow! Ilang ba na to? Mag-isang taon na. Mag-isang taon, June. 10 months. Yeah, ganda. Hindi pa siya nahubusan niya, nagdo-drawdown, no? Pero 17%, medyo malaki na, pero at least hindi ka pa umabot sa 20, Wala pa, no? Tapos ina lang risk profile mo ngayon dito. Nilitan mo na. Dapat nilitan mo na. Ito, hindi, company account na to hindi sa akin. Okay. Sige. So, I think initially it was 50% at 50% rate. Pero $1 million ang nakalagay dito, Wow. Congrats. Ganda ng bot. Pero di sa akin to, company to yung may-ari. Isa sa pinakamagandang bot ko to nakita. Yun! Paulit. Isa sa pinakamagandang EA ko to nakita. To be honest. Okay. Yes, to be honest. Honestly, isa sa pinakamagandang EA ko to nakita. Hindi siya prone sa sunog Correct. Correct. For really, the goal of really is really for long-term investing. Nice. Yeah. Congrats. Pag-usapan natin offline. May sasabihin ako sa iyo. Okay. Ayan. All right. So with that, guys, if you want to really know about the kumbaga parang yung the stock market, how to win the stock market, ito sa inyo. Okay. So we're at the end. May mga question po ba kayo regarding the topic of Sir Richard? I'm gonna give you a few seconds to ask it to our expert for tonight. But if you want to have him more
you can actually, this Wednesday meron silang webinar, and every Sunday siya nagdi-discuss ng, ito dinidiscuss sa Sir Richard, pakita ko po sa inyo, this is for free. Para makita niyo yung sentimental analysis niya, nagbe-base siya sa macroeconomics, titingnan ni Sir Richard if meron ba tayo dapat dyan, o ano Meron ba ako yung dyan, trade. Sabi siya, kompleto ako dyan. trade idea ko to this week, So, ito yung trade idea ni Sir Richard this week. Pwede nyo itong tingnan. So, tingnan mo yung win rate ko. Tingnan mo yung win rate ko. Tingnan mo yung win rate. tingnan mo yung win rate. Di ba? 36 out of 46 win rate, di ba? So, how many weeks is this one already? Yan, 46 weeks, di ba? Di ba? Ilan 46 weeks. Di ba? So, isang taon na, no? Oo nga, malapit ang 52 weeks. So, guys, di ba? So, titingnan mo, ito yung mga weekly trade calls na, but really based on if it's risk on or risk off. So, kailangan nyo talaga aralin yung risk on and risk off. And then, ina-analyze fundamentals. and fundamentals of the week. Di ba? Very fresh. Anong mga red flag na mga pairs na to, and hahanapin mo lang yung mga weak pairs so you can trade that one, which is here on the summary here. So guys, ang daming tulong, you're gonna earn, no? You're gonna earn if you attend every Sunday. What time, sir? Yung Sunday webinar natin, we have 7 to 10. 7 to 10. Yan, 7 to 10. Oh, medyo mahaba-haba, pero meron naman tayo ng 15-minute break sa gitna. Actually, ang target ko dyan 2 hours lang eh. Dapat 7 to 9. Kaya lang sa sobrang dami ng tanong, na-extend ako hanggang 10. Usually, naging normal na yung 10. Kaya nga. Basically, ang matututunan nyo dito, more on economics fundamentals, kamusta yung employment, kamusta yung manufacturing sector, kamusta yung anong sinasabi ng central bank, kamusta ang import-export nila, and so on and so forth. Basically, economics yung matututunan nyo dito. Economics, guys. So, di ba? Dami pa pala natin di alam, di ba? So, that's why I get it from the experts. So, buta lang kayo dun sa XM natin, mag-ano kayo ng webinar. And speaking of XM, again, there is a 100% bonus. Plus, meron ka pang benefit to try our free bot, which is a trend follower. Para if you don't monitor the market, the bot will open with you with the lowest 0.01 per trade, no, per trade. And at the same time, pwede mo siya i-manual or i-cut loss manually as you learn, di ba? So we want you to build your as members growth. Yan. Meron ka tanong, ano daw ang sentiment ni market? Market is on a risk on right now. Yes. Risk on si market. So balik natin dito sa trade mo, sir. Kung may risk on ngayon, usually sir, trade ngayon? Hindi ko na pinapapasok paggabi kasi 'di ba yung discussion ko tungkol sa daily market cycle. Di-discuss ko yan sa Wednesday. So, alamin niyo kagad, malalaman niyo kung bakit hindi na tayo pumapasok during US session. Usually US session is for taking profit na yan. Yun. So, before the opening. Kasi nagre-reverse. Pwede naman during opening. Basta sa gabi, hindi na tayo personally, hindi na ako nag-open ng entry sa gabi. Yes, no? Yan. Pwede. So, yan. So, usually, ikaw, sir, nag-open ka Asian session, then kinukuha. Between Asian and start ng London session. Yan yung para sa akin, magandang entry. On a day trade. Yun. So, yun. So, guys, attend kayo para matutunan nyo yun. And, check nyo sa YouTube yung topic ni sir about risk on and risk off. Kung medyo nosebleed sa inyo to ngayon. Napakaganda in terms of the weak pair and the strong pair. So, you can trade based on sentiment and based on the current sentiment ng mga tao. Kahit technical analysis yan, pwede ka sunugin eh. Diba? Kahit nasa supportan ko, wala sentiment, pwede yung bumagsak. Diba? So, there's, diba? Okay, so there's a question here. If may EA na siya, can I transfer it to Valkyrie? Yes, but for reservation pa siya, wala pa tayong go signal. We're gonna prioritize the first 75 who actually reserve. How much capital for Valkyrie? Depende on how much you wanted to risk. Example, you want to risk only 5%, then dapat initial capital mo is 2.8. If you want to risk more, if mababa yung capital mo, mas mataas yung magiging risk mo. Yan. So, yan. So, sorry, ikaw, sir. Okay, so lagyan natin, pamigyan natin 200 pesos natin sa 5 tao. Lagyan natin sa Sir Richard. Yan. Uy, kasali ako. Siyempre. No. Dadagdagan natin, since na-extend si Sir Richard ng 1, dadagdagan natin additional 500. So, magiging 1.5 yung pamimigay natin tonight. 500 ba dapat? O 1.4 para 8. Okay. So, ano natin to? And dapat nandito at dapat i-share niya. So, kung hindi mo pa to na i-share, nanalo ka, sorry na lang. Okay? Claim the page. Share na.
Claim the page. Claim the PM the page if ikaw to, screenshot nyo lang. 50-50 love the way you split it. 100 racks on me, spin it back. So may tanong dito, magkano payment for Valkyrie? $150. Yeah. And then if you want to share your... Okay, so John, Jenny, Evangelista, if you're here, okay, kindly, you win $200. Paki-ano na lang. Congrats. $200 ulit. 200 pesos. Grabe. John Evangelista. Yan, ako na siya. Yan. And then, next natin. So, may question here. How much ang... Ito? Ano sana? Wala yung question natin. Okay, if you want to buy your own VPS, dapat mataas yung latency niya. So, we recommend around $30 to $40 na bayad per month if you want to own your VPS. Pero if you want to be shared sa Wise Investors PH, itong latency natin mataas-taas to, but definitely 500 pesos per month lang yung mura. Nice. Taas sa latency. Ito yung ano sir, advance, nasa gitna. Usually $34 to $50. $34 to $40. So kung kita mo dito, 4 lang yung laman para talagang execute siya. So because we want really to give value on the trades ng Valkyrie niya. Second winner natin, so we're gonna give away how many? 7 people who are gonna win 200 pesos for tonight. Yan. Okay, so we have Nico. Wala, sino si Nico? Congratulations. Walang full name, so wala din siya dito. Wag to. Dapat tayo ba? Walang full name, marami Nico sa mundo. Okay, hindi kasama si Nico kasi walang full name. Sayang. Sayang, no? Naglista ka, di man lang ano. Fergie Arnado, you win 200 pesos. If you're here, claim it on the page as long as you shared it. Yan. Okay, Fergie, so... congratulations, Fergie. Yeah, so... Would you recommend this who cannot monitor? Yes, definitely, because this is a set and forget. Wala ka nang gagawin. But, at the same time, we still wanted you to have the trend follower because it actually engaged you to learn the Forex market more. Kasi kung set and forget lang, tapos edi, doon ka na lang sa mga blue chips, di ba? Na mga stocks. Di ba? Tsaka at the same time, doon ka na lang sa mga bonds na safe ka lang. So, safe na. Diba? So, yun, di ba? So, kaya that's why I want you to guys to invest in something that you wanted to learn as well. Di naman basta pera lang yan. Di ba, Sir Richard? Tama. Sayang ang opportunity. Kasi Correct. yung trading, pag natutunan mo yan, forever na sa'yo yan. Yun, totoo. Yan. So, another winner natin is si Mark Heath, Jenilyn Rigor. Yan. Jenilyn Rigor. So, we have 3 winners already. Or our 200 pesos each person. Yan, for tonight. Another winner natin. By the way, this is a sponsor. May sponsor kasi ng 10,000 pesos sa atin, Sir Richard. Wow! Dahil ang laki ng kinita niya sa trend follower tapos nagtitrade Hindi pa nga, may nag-sponsor talaga ng gano'n malaki? Talaga, totoo. No. Ganyan. Because one, namin kasi sa community is generosity. Kaya yung 10,000 na yung pamimigay kayo. Go along. So, grabe. 100% in just a month. And then, alam mo, magkano yung kapital? Magkano? 400,000 pesos. Sarap. Amount yun na, ganun katindi. So, yun. It's a combination between the robot and in manual trades. Yan. Romel Llagas, you're the winner, our 4th winner. Mga ka-ninja, Sir Ninja ka daw, Sir Richard. Ninja? Ninja ka daw, diba? Cheryl De Rosario, you win 200 pesos. Yan. For tonight. Yan. Si Sir Jonathan, nanalo ng 500, dinonate. Wow! Baka may umulit. And ano yan, last 2 winners natin for tonight before we end our session. By the way, I would like to personally thank you, Sir Richard, for having us. No? So, okay na to, tapos na to. Especially talk about risk management. And that's what we really need. No? Kailangan din tayong ma-remind how important our capital is because every capital you actually waste is the time you exchange, no, na sa labas. No? Jameline, you won 200 pesos. Please claim it as long as you shared this stream and claim it on the page. Pero syempre hindi enough na alam lang nila. Kailangan alam nyo, i-deploy nyo. Tama. 'Di ba?
knowledge and practice is useless without execution. Wow. Diba? Diba? Sino nagsabi niyan, Oh, sir? ako. Nasa quotes ko yan sa trading psychology. Nice, nice. Diba? Ayan. May Alright. magandang libro yan. May maganda akong libro na nabasa. It's called Ano? Trading in the Zone. So, try nyo hanapin. Trading in the Zone. Meron sa YouTube na audiobook. Tapos hanapin nyo yung libro kung may masipag kayo magbasa. Trading in the Zone by Mark Douglas. Maganda. Isa sa magandang trading psychology book yan. Yun. So, trading in the zone. So, in the Yes. zone trading, there's research nyo for. Tingnan nyo kung meron sa library natin kasi meron kami mga PDF na free eh. Nice. Trading in the Zone. Tinapos ko yung libro na yan. Maganda yan. Last winner natin, si Judge Wayne Kalanok. Yan. So, if you are one of these winners, kindly screenshot this one and claim your prize for tonight. Each of you will won 200 pesos for listening for tonight, diba? Yan. So, sir, before we go, any last words? Any last piece of advice regarding risk management for our viewers for tonight? Siguro ako lang, huwag niyong madaliin. Take time to learn talaga the trading. Kasi magiging worth it talaga yan in the long run. Okay? So, huwag kayong mag-focus sa madali ang gain. So, walang quick get rich quick scheme sa trading. Okay? So, dahan-dahan yan. It takes time to learn, and once you learn, you will be very very useful yung trading style or yung trading natin. Magiging yan. Pwede niyong pagkunan talaga ng day-to-day expenses niya. Basta natuto kayo mag-trade ng proper way of trading, okay? Dapat proper, hindi lang trading dapat proper way of trading. Ang problem kasi nila, basta marunong na mag-entry, mapuna na pumindot ng buy button, tapos nanalo ng few, yun na yun, no? Parang feeling nila, tawag doon is, euphoria. Yun. And at the same time, pag bull market, lahat panalo, no? Pero pag, tapos, grabe mag-all in. One lot. One lot. Panalo ka ng, halimbawa, panalo ka ng 10 beses ang gamit mo, 0.01. Tapos yung sunod na lot size mo, bigla ka maglalaki, di ba? Wala, sunog din, di ba? Sir, may question dito. Isend mo, pasend daw nung Forex calculator. Yan? Yung Forex calculator daw. Ayan, nandiyan na. Ayan. There's a question is, how much ang XRP class from Cortez? You can actually PM me. So here on this page, I will give you the current rate, the slots, and the schedule. Yeah. Okay. So with that, so again, our winners would be John Evangelista, Fergie Arando, Jenny Ringer, Romel Llagas, Cherry Del Rosario, Jamie Lynn Reyes, and Judge Wayne Calonok. Each of you win 200 pesos for tonight. Okay? Claim it on our page. We're gonna give it to you definitely sa inyo pong lahat. Okay, so with that, again, I would like to say thank you so much, Sir Richard, for being with us. Can we have you again next month on a different topic? Oo naman. It's my pleasure na makapagturo tayo. Yun. So may replay ba daw to? Yes. Pag nag-end na kami dito, ulitin mo lang itong page, makita mo dito yung replay. Makikita mo dito yung replay. And, Sir Richard, pwede ko pa ito i-upload sa YouTube, doon sa playlist naman. natin. So, go. Kahit i-share mo sa iba. Kahit saan mo share, okay lang. Walang problema. Basta pakita ko may matulungan tayo. Pakita ko na lang. Kasi syempre, hindi tayo sa Forex kasi Sir. So, kasi iba talaga gusto matuto. Kung gagawa pa ako ng module about it, matatagalan. Di ba? So, yan. Can I share it, Sir Richard, para makita nila? Sure. There's a Forex playlist on my YouTube page. So, yan. Iyan nyo po yan. Hindi tayo nakatutok. Pero plano ko rin gumawa ng mga libreng about US naman na stocks. Okay, dito mo dito, there is Forex Market Webinar, how to diversify money, about algorithm trading. Ilo-load ko din, sir, yung last natin na topic about yung nilagay mo. About fundamentals. Okay. So, nice, yun. nice. So, yun na natin. So, right now, ito din. Load natin dito para meron silang about risk management. Okay, guys. So, with that, so much again. So, thank you so much, Sir Richard. Thank you again. I'm gonna let you go. Wrestle for tonight. Also, guys, with you guys, thank you so much. I'm gonna see you on Wednesday on our stock request, especially on US market naman natin na session. Uy, gusto ko makinig niya na. Every Wednesday ba yan? No, MWF. Nagte-trade ako live.
Nagtitrade ako live. Ng So, US market. US market. Pag mali yung trade ko, mali din silang lahat. Pero proper risk management. Tinatrade ako lang risk Sir, reward. pwede mo i-connect yan, ha? Di ba yung ano natin, yung ating sentiment analysis, di ba? Pwede mo i-connect yan sa Forex. So, habang nagtitrade si Sir, habang nagtitrade siya ng stocks, ito, nagbabay si Sir ng mga stocks. Di risk on tayo, di ba? Di ba? Pwede. Pwede i-combine yan, So, almost naman ako, I'm up by 62% this year, coming from $6,000 now earning, no? Almost $4,000 of this year. High risk. Yeah, so far, yan. And also, my popular investor account, if you wanted to copy me, I'm risk 4. Pinaano natin yan, I'm up by 1% right now kasi nababayaan ko. Dalawa kasi account ko, sir, hirap. So, thank you sa mga nag-copy sa akin. So, dalawa account, so I'm up by, kailangan binawi ko tong mahirap na market, at mahirap. Up by 1% right now. Last year, kaka-start ko lang for copy trading. Pero mas ito kasi ako doon sa kabila. No, anyway. Congrats. So with that, guys, thank you so much. Sir Richard, again, salamat madami. Thank you for inviting me here, guys. Thank you. See you, guys. I'm gonna see you. Bye-bye. Thank you so much. God bless. Have a nice night. Bye-bye. See you again. Bye-bye. Bonafide stallion, ain't no stable, no, you stay on the run. Ain't on the side, you're number one. Yeah, every time I come around, you get it.